Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Likas na sa ating mga tao ang mabighani sa pisikal na kagandahan. Kung minsan, nang dahil dito ay nagkakaroon pa tayo ng pagtatangi sa iba. Minsan, nang dahil sa kagandahan at kagwapuhan, ay mabilis rin tayong nakapagtitiwala. Ngunit nang marinig ko ang kwento ng aking lolo Nonoy, ay naisip kong dapat iwasan na natin ang ganitong kaisipan at kaugalian. Magandang araw, Sitio Pangil. Sitio bangungot at kwentong takip-silim. Lalo na sa iyo, Sir Jupiter. Itago na lamang po ninyo ako sa pangalang Martin. Isa po akong security guard sa isang executive village dito sa Kalakhang, Maynila. At parati kong kasama ang mga kwento ninyo sa aking mga duty. Nakakagising kasi at talagang nakakabuhay ng dugo ang mga kwentong naitatampok ninyo rito. Kaya naman naisipan kong ibahagi rin sa inyo ang isang kwentong tumatak ng husto sa aking isipan. Ang kwentong ito ay istorya ng aking lolo na si Agripino o mas kilala namin bilang si Lolo Nonoy. Lumaki siya at naging albularyo sa isang liblib na baryo sa Leyte. Nang magkaedad ay lumipat na siya sa amin dito sa Maynila. Dito na niya ibinahagi sa amin ang napakaraming kwentong kababalaghan at katatakutan na naranasan niya sa kanilang probinsya. Nakalulungkot lang na iniwan na niya kami. Isa kasi siya sa nabiktima ng kumalat na COVID-19 noong 2020. Subalit ang mga kwento niya sa amin ay mananatili sa aming mga isipan magpakailanman. At ang ikikwento ko sa inyo ay ang pinaka-nakakatakot na karanasan niyang ibinahagi sa amin. Nangyari ito noong 1973 sa lugar ng Leyte kung saan siya lumaki. 16 na taon pa lamang siya noon at kasama niya ang kanyang kuya na 2 taon ang tanda sa kanya. Grabe Kuya Hernan, sobrang saya pala sa sayawan. Mabuti na lang at itinakas mo ako kay nanay. Ang dami kong nakilalang babae. Ang gaganda pa ng iba. Mabuti ka mo, mukha ka ng gurang. Dahil kung hindi ka papapasukin doon. 16 ka pa lang, Noy. Bawal ka pa doon. Grabe ka naman sa gurang kuya. Alam mo namang ikaw ang kamukha ko. Ewan ko sa'yo. Dapat nga hindi kita isinama. Hindi tuloy ako nakainom ng marami. Hindi rin ako nakaporma sa mga babae ron. Lagi ka kasing nakabuntot. Okay lang yun kuya. Makakabawi ka niyan sa susunod. Saka hindi naman kita pinilit na isama mo ko. Hindi nga, pero ang lakas ng loob mo na takutin akong susunod ka ng palihim. At alam ko ang ugali mo. Siguradong gagawin mo yon. Kaya mas mabuti nang isinama kita. At nang sa gayon, mabawas-bawasan ang isipin kung gumagala ka lang doon sa labas ng sayawan. Ay talaga naman. Nakakakilig ang kuya ko. Salamat talaga kuya. Huwag kang mag-alala. Isang linggo akong maghuhugas ng pinggan. Umaga, tanghali, gabi. Oo, pati mga kaldero at kawali. Sabi mo yan ha, pero wag mo akong masisisi kapag pinagalitan ka mamaya ni nanay. Siguradong umuusok na ang ilong noon ngayon. Habang tinatahak nila ang kawayanan ay nakaramdam sila na mayroong parang sumusunod sa kanila. Ilang beses silang tumigil para tingnan kung may iba pang naglalakad mula sa sayawan. Subalit, wala naman silang nakita. Hanggang sa napaharap sila sa 3 malalaking kawayan na nakatumba. Hindi naman bali ang mga ito, sadyang nakahiga lamang at nakaarko. At sa pagkakatanda nila, wala yun doon noong dumaan sila papuntang sayawan. Sinipat nilang magkapatid ang mga nakahigang kawayan. Kasya ang isang tao sa ilalim ng mga ito kung gagapang. Ngunit alam ni Hernan na dapat na silang umiwas doon. Ayon kasi sa pamahiin, kung hindi engkanto, aswang ang may gawa noon. Humakbang na lang tayo dyan kuya. Lalayo lang tayo eh.
Ang lalim na ng gabi oh. Tumigil ka nga. Gusto mong tumilapon? Ikaw na lang. Titilapon? Totoo ba yun? Mapatotoo o hindi, wala namang mawawala kung susunod tayo. Paano kung totoong kagagawa ng aswang yan? Unang engkanto at mapahamak tayo kapag dumaan tayo sa ibabaw. Eh di gumapang na lang tayo. Gumapang ka. Mamaya may tayo pa ng hayop dyan eh. Pwede naman tayong umiikot. Wala namang mawawala dahil gabi na rin naman. Mapapagalitan at mapapagalitan pa rin tayo. Sa huli ay nasunod si Hernan. Umiwas sila doon at nag-iba ng daan. Tanging isang maliit na flashlight lamang ang ilaw nila noon. Nasa gitna na sila ng kawayanan nang biglang magluko yun at magpatay sindi. Kasunod noon ay sabay silang nanginig sa malamig na hangin na biglang umihip. Nasundan yun ng mga kaluskos sa paligid. Tumigil sila. Inilibot nila ang kanilang mga mata ngunit wala silang nakita. Bumilis ang tibok ng kanilang puso at nagbutil-butil ang pawis sa kanilang mga noo. Maya-maya pa mula sa dilim, dahan-dahang lumabas sa harapan nila ang isang malaki at kulay itim na baboy ramo. Itim na itim ito, mahaba ang mga pangil at umuusok ang nguso at bibig. Dito na tuluyang nangatog ang mga tuhod nilang dalawa, partikular na si Nonoy na napaupo pa sa damuhan habang nangangatog ang buong katawan. Tumayo ka dyan! Kuya, ano yan? Baboy ramo? Bakit ganyang kalaki? Parang triple yata ang laki niyan sa kataying baboy. Tumayo ka! Hindi basta baboy ramo yan! Bilisan mo! Kuya, hindi ako makatayo. Natatakot ako. Tingnan mo yung mga mata ng hayop na yan. Kuya, aswang ba yan ha? Kapag natakot ka, lalo sila magkakaroon ng lakas ng loob para lumusob. Gusto mong mabuhay? Oo naman. Pwes, tumayo ka dyan! Dahil tatakbo tayo! Pilit siyang itinayo ni Hernan pagkatapos ay kumaripas sila ng takbo. Natisod si Nonoy sa isang baling kawayan dahilan para masubsob ito at magpagulong-gulong. Mabilis naman siyang itinayo muli ni Hernan. Umungal ng malakas ang baboy ramo at paglingon nila ay humahabol pa rin ito sa kanila. Muling tumakbo ang magkapatid. Nagsisigaw na sila para humingi ng saklolo ngunit walang kahit na sino ang naroon sa kawayanan na iyon ng ganoong oras. Kaya naman wala silang nagawa kung hindi ang tumakbo lang at umasang hindi sila maaabutan ng malaking hayop na yun. Hanggang sa nakita na nila ang kalsada papunta sa kanila. Nagliwanag ang mukha ni Nonoy, mas binilisan niya ang pagtakbo. Halos pantay na sila ng kuya niya nang biglang nawala ito sa tabi niya at nasundan iyon ng malakas na sigaw nito. Nilingon niya ang kapatid, nakita niyang naabot na pala ng baboy ramo ang kaliwang paa nito at sinimulan na itong hilahin palayo. Kuya! Nonoy! Tulungan mo ako! Bilis, Noy! Oo kuya, hindi kita iiwan. Kaagad na naghanap si Nonoy ng magagamit. Nakakita siya ng baling kawayan. Medyo mataba na iyon at kinailangan niyang gamitan ng dalawang kamay. Pero baliwala na iyon. Kinuha niya iyon at buong lakas na iwinasiwas. Tinamaan ng baboy ramo sa bandang mata dahilan para mapabitaw ito sa kuya niya. Mabilis niyang itinayo si Hernan at muli silang tumakbo. Ngunit sinundan pa rin sila ng malaking hayop. Ilang sandali pa ay natanaw na nila ang kanilang bahay. Mas binilisan pa nila ang pagtakbo. Nagsisigaw na sila para tawagin ang kanilang ina. Lumingon sila. Nang hilakbot muli sila nang makitang nasa likuran pa rin nila ang baboy ramo hanggang sa bigla itong umungal at pagkatapos ay umigik na parang nasasaktang baboy. Napalingon sila at nakita nila si Sampi na biglang sumulpot sa likuran nila. Si Sampi ay alagang kambing ng kamamatay pa lamang nila na lola. Tumigil ang baboy ramo. Nagtatalo ng itim na kambing sa harapan nito at ng aktong manunuwag na ito ay mabilis na kumaripas ang baboy ramo palayo hanggang sa nilamon na ito ng dilim at naglaho. Pagkatapos ay patalon-talong lumapit sa kanila ang kambing. Wala na. Wala na yung halimaw. Oo,
Pakiramdam ko ay tuluyan ang umalis yun. Pero paano? Huwag mong sabihin natakot siya kay Sampi. Sampi? Paano mong nagawa yun? Hindi nga natakot sa malaking kawayan yung halimaw na yun eh. Pero kuya, aswang ba yun ha? May aswang na dito sa lugar natin? Anong aswang ha? Aswangin talaga kayong dalawa sa akin. Nakatulog na ako't lahat-lahat pero wala pa kayong dalawa. Patawad, Nay. Pero totoo yung sinabi ni Nonoy. Hinabol kami ng aswang. Nako! Imposible yan. Kayo ha? Lasing ba kayo? Hindi ho. Hindi nga ho ako nakainom ng maayos eh. Eh bakit mo itinakas itong kapatid mo? Nay, ako naman po ang nagpumilit. Pero totoo po, Nay. Hinabol kami ng malaking baboy ramo. Umuusok pa nga po yung ilong at bibig eh. Tapos itinaboy yun ni Sampi. Maniwala naman kayo sa amin. Mga sira ulo talaga kayo ano? Sampi pa talagang naisip niyong idamay. Ay naku hala sige. Magsilamos na kayo at magsitulog. Wiset! Kayo ang dami yung sinasabi. Sige na, bukas na tayo mag-usap. Pero Nay, Wala nang pero-pero. Gabi na. Naantok na ako. Tinus. Bukod sa mga dayo na nag-aamok tuwing lasing, walang ibang problema ang baryo nila Nonoy. Mabait ang mga tao doon at makikita sa kanila ang espiritu ng bayanihan. Kilala ang lola nila doon na si Lola Telma bilang isang magaling na manghihilot at albularyo. Ngunit noong nakaraang buwan, nagkasakit ito. Mabilis na bumagsak ang katawan at namatay. Wala itong binilinan ng pagiging manggagamot at ang tanging naiwan nito ay ang pinakaiingatang kambing na si Sampi. At hanggang ng mga oras na yon ay nagdadalamhati pa rin ang pamilya nila sa pagkawala ng matanda. Kinabukasan, mabilis na kumalat ang nangyaring paghabol sa kanila ng itim na baboy ramo. Naikwento pa si iyon ni Hernan sa isa sa mga kabinataan doon at ikinwento naman nito sa iba ang nangyari. Malaking balita iyon na umabot pa nga sa kabilang baryo. Yun kasi ang kauna-unahang insidente ng pinaghihinalaang aswang sa lugar nila. Kaya naman isang linggong pinagtatanong ng mga tao ang magkapatid saan man sila mapadpad sa baryo. Isang umaga, may napansin si Nonoy na babaeng madungis na umaaligid malapit sa daanan sa bukana ng kanilang baryo. Mahaba ang itim at umaalon na buhok nito at putim na ang suot na bestida. kuya, tingnan mo yun oh. Yung babaeng nandun sa tabi ng puno ng santol. Hindi yan taga rito, di ba? Saka tignan mo yung kilos. Pailalim kung tumingin at umiiwas kapag may dumaraan na tao. Baka siya yung aswang. Huwag kang ang ganyan, Noy. Mamaya may makarinig sa'yo. Paano kung may sakit lang yan? Mahirap magbintang at mahirap mapagbintangan na isang aswang. Baka bigla siyang atakihin ng mga tao. Tapos sa huli, hindi naman pala totoo yung bintang mo. Sa bagay. Pero kakaiba kasi talaga yung mga kilos niya eh. Ang mabuti pa, mag-asikaso ka na riyan. Uuwi na tayo. At baka maunahan pa tayo ni nanay. Lagot na naman tayo doon. Dinampot ni Nonoy ang bayong na puno ng talong at sitaw. Sumulyap siyang muli sa kinaroroonan ng babae. Nakita niya itong nakatitig sa kanya. Kakalabitin sana niya muli ang kuya niya nang biglang kumaripas ng takbo ang babae papalayo. Walang nangyaring kakaiba noong mga sumunod na araw. Hanggang isang hapon ay pumunta sa kanila ang pinuno ng kanilang baryo na si Manong Kulas. Nag-iikot ito sa baryo para ipakilala ang magiging bago nilang kabaryo, ang maginang Sinang at Sandra. Napakaganda ni Sandra. Kayumanggi ang balat nito ngunit talagang nangungusap ang mga mata. Parang palaging nagtatawag rin ang mga labi nito. Nagpakilala ito sa kanila at nalaman nilang kaedad ito ni Hernan. Hindi naman nagpatalo ang ina nitong si Sinang na hindi halatang nasa 40 na. Mahitsura rin ito.
bata pa kung titignan at balingkinitan ang katawan. Magiliw na tinanggap ng ina nila Nonoy ang mag-ina. Iniabot ni Aling Sinang ang dalang kakanin kay Aling Amanda at pinapasok naman nila ang mga ito sa kanilang bahay. Subalit, napansin ni Nonoy na hindi mapakali si Sampi. Iyak ito ng iyak habang nagtatago sa sulok ng kanilang bakod. Panay rin ang kahig ng paa nito sa lupa habang iniuuntog ang ulo sa isang puno ng saging. Nilapitan ito ni Nonoy subalit mabilis na tumakbo palayo ang hayop. Oh, ano nangyari doon kay Sampi? Ewan ko dun, may sakit ba yung kambing na yon? Baka naman nabilad yun kahapon. Hindi. Wala. Mas malusog pa nga sa ating tatlo yon. Habulin mo nga at baka gawing papaitan ng mga lasinggo yon. Siguradong madadalaw tayo ni Lola Telma kapag nagkataon. Ay nako. Sampi! Sandali! Mabilis namang hinabol ni Nonoy ang kambing. Marahan niya itong hinila at itinali sa gilid ng kanilang bakod. Hindi pa rin ito mapakali pero hinayaan na lang niya ito. Ilang sandali pa ay dumating ang kaibigan nilang si Bart. Kaklase ito ni Hernan noon at nakatira sa kabilang baryo. Ngunit madalas pa rin itong nagpupunta sa kanila lalo kapag wala itong trabaho. Kaagad silang nilapitan ito at ibinalita sa kanila ang nangyari sa kabilang baryo. Mayroon daw na biktima ang isang aswang. Nagkatinginan ang magkapatid pagkatapos ay inusisa ni Hernan si Bart. Buntis na yung biktima. Kabuwanan na. Kababalik lang ng asawa kaninang umaga at dinatnan niya ang asawa niyang duguan. Ayon sa narinig ko, nagkalat daw ang dugo at mga lamang loob sa bahay. Imposible ang hayop lang ang gumawa niyan. Hindi kaya konektado yun sa naghabol sa inyo noong nakaraan? Tama. Dahil sigurado kung talagang may aswang na gumagala rito, siguradong masusundan ng biktimang yun. Tara, dalawin natin. Baka may mahanap tayong sagot doon. Kaagad na nagpaalam si Hernan na aalis sa kanyang ina. Ganoon din si Nonoy. Hindi na nga hinintay ng dalawa ang sagot ng ina at dali-dali nang umalis ang mga ito patungo sa burol na sinabi ng kanilang kaibigan. Ngunit pagdating nila doon, inihahanda na ang bangkay para sa libing nito. Wala kasing imbalsamo doon kaya kailangang mailibing kaagad ang bangkay. Dito nila narinig sa mga tao ang tungkol sa sinapit ng babaeng buntis. May naririnig naman pala silang nagsisigaw. Bakit hindi nila tinulungan? Madaling araw nangyari ang lahat, Noy. Isa pa, tingnan mo naman ang layo ng sunod na kapitbahay nila. Tapos, narinig mo rin na puro babae ang naroon. Mga bata pa. Kawawa naman yung mag-ina. Mas kawawa yung sanggol. Hindi na nakita. Sigurado na rin ang mga tao na hindi lang basta hayop ang may gawa nito. May aswang na gumagala dito ngayon. Kailangan natin mag-ingat, Noy. Ang mabuti pa, maghanda tayo ng mga pinatulis na kawayan. Siguraduhin din nating bagong hasa ang mga itak sa bahay. Mahirap na. Baka hindi natin mamalayan ang pagsalakay ng aswang. Sige kuya, maghahanap din ako sa mga gamit ni Lola ng magagamit natin. Habang pauwi ay niyaya ni Bart ang magkapatid na pumunta ng bayan. Hindi naman na sumama si Nonoy at nagsabing maghahanda na siya ng mga kawayang patutulisin. Papasok na siya sa kanilang baryo nang makasalubong niya ang mag-inang Sinang at Sandra. Ngitian siya ng mga ito na siyang ibinalik naman niya. Ngunit nagulat siya nang biglang hawakan ni Sandra ang pulsuhan niya. Salamat sa pagtanggap ninyo sa amin sa bahay ninyo ha. Wala yun. Masaya kami na mayroon kaming bagong kabaryo. Ang gaganda pa. Uy, grabe ka naman. Bolero ka rin no? Hindi totoo yung sinabi ko. Ewan ko sa'yo. Nasaan ang kuya mo? Sabay kayo nagpaalam kanina. Sumama dun sa kaibigan niya sa bayan. Ganun ba? Sige, dadalaw na lang muli kami sa inyo at magdadala muli ng kakanin ha. Pakisabi sa kuya mo. Ang gwapo niya. Naku, type mo si kuya? Hindi no, pero totoo. Gwapo siya. At syempre ikaw rin. Ikaw ang bulera. Naku, wag mong gustuin si kuya. Napakatamad nun at ang lakas uminom ng alak. Hoy, huwag ka namang ganyan sa kuya mo.
O siya, sige na. Aalis na kami ni nanay at baka tanghaliin na kami sa palengke. Sige, ingat kayo Dalaw na lang ulit kayo sa bahay. Pinisil ni Sandra ang braso ni Nonoy ng marahan. Nagpaalam na siya rito at naglakad na papalayo nang mapalingon siya. At nagulat siya sa nakita. Nakangisi kasi ang dalaga habang nanlalaki ang bilugan at itim na mga mata nito na nakatitig sa kanya. Nagtayuan ang lahat ng balahibo niya at pakiramdam niya ay tumigil sa pagtibok ang kanyang puso. Tumigil siya at tuluyan ng nilingon ang mag-ina. Subalit kaswal lamang na naglalakad ang mga ito papalayo. Nilingon pa siya nito at tinanong kung mayroong problema. Normal na ang mga mata nito at wala na ang nakakakilabot ng ngiti sa mukha. Kinusot niya ang kanyang mga mata. Nawala bigla ang takot na nadarama niya at napangiti siya sa dalaga. Naisip niyang baka na malikmata lamang siya. Tanghali na kasi noon at kumakalam na rin ang kanyang sikmura. Nang makarating sa labas ng kanilang bahay ay nagsimulang umikot ang kanyang paningin. Napahawak siya sa dingding ngunit dumulas ang kamay niya dahilan para lumagapak siya sa lupa. Mabuti na lamang narinig iyon ng kanyang ina. Noy, ayos ka lang ba? Nahihilo ko, Nay. Nanlalambot rin yung mga tuhod ko. Nako, sige. Pumasok ka na at ipaghahain kita. Kung saan-saan ka na naman kasi ata nagpupunta. At kung ano-ano naman ang kinakain mo sa labas. Hindi, Nay. Wala akong kinain na kakaiba. Oo siya, sige. Pumasok ka na. Ngunit matapos kumain ay nagsimulang masuka si Nonoy. Isinuka niya ang lahat ng kinain niya hanggang sa maging kulay dilaw na likido na ang lumalabas sa kanyang bibig. Nataranta na ang kanyang ina. Tatawag sana ito ng albularyo ngunit wala ng albularyo sa lugar nila. Kailangan pa niyang pumunta sa kabilang bayan. Hindi naman niya maiwan si Nonoy dahil sa kalagayan nito. Kaya naman tumawag siya ng tulong sa kapitbahay at ipinatawag niya ang pinakamalapit na albularyo. Hindi naman siya nabigo dahil sinunod iyon kaagad ng napakiusapan niya. Nagpaningas si Aling Amanda ng apoy at habang ginagawa ayon ay suka pa rin ng suka si Nonoy sa isang balde. Nay, nanghihina na po talaga ako. Hindi ko na po maramdaman mga binti ko. Nahihirapan na rin po ako huminga, Nay. Tulong! Oo nak, parating na ang tulong. Pasensya na't hindi rin kasi kita maiwan. Ang sakit! Butil-butil na ang pawis ni Nonoy sa mukha at nagsimula ng mamutla ang kanyang kulay. Lalong nataranta si Aling Amanda. Mabuti na lamang at dumating na si Hernan. Nagulat ito nang makita ang kalagayan ng kapatid. Mabilis itong kumilos, ipinasa nito ang kapatid at itinakbo ito sa pinakamalapit na albularyong alam niya. Sa daan ay nakasalubong nila ang pinakiusapan ng ina. Wala raw ang albularyo doon, nasa bayan daw ito at sa makalawa pa babalik. Nang dahil doon ay napilitan sila na iuwi na lamang si Nonoy. Malayo na ang ibang albularyo na alam ni Hernan. Wala rin naman silang pera para sa ospital. Pag-uwi ay kaagad na hinalughog ni Hernan ang mga gamit ng namayapa nilang lola. May nakita siyang parang maliit na medalyon. Naalala niya yon, ginagamit iyon ng lola niya noon sa panggagamot. Kinuha niya yon, lumapit sa kanyang kapatid at nagsimulang mag-orasyon. Unti-unti ay bumalik ang kulay ni Nonoy. Tumigil na rin siya sa pagpapawis at pagsusuka. Ngunit nagulat ang nanay nila sa ginawa ni Hernan. Hindi nito inakala na kayang gawin iyon ng anak. Kailan mo nalaman na kaya mong gawin iyon? Oo nga, kuya. Hindi mo man lang nasabi sa amin na kaya mo palang manggamot. Ang totoo, sinubukan ko lang. Naalala ko yung mga orasyon na sinasabi at ginagamit ni Lola noon. Nakabisa mo ang mga iyon.
Hindi nga maintindihan ang mga dasal na yun. Hindi ko po alam. Pero sa pandinig ko, malinaw ang mga yon. Hindi ko sinasabing naiintindihan ko ang ibig sabihin ng orasyon. Pero bawat pantig nito ay malinaw at unti-unting tumatak sa isip ko. Kung ganon, ikaw ang nagmana ng kakayahan ni nanay. Kuya, isa ka ring albularyo? Subalit, matapos ang sinabing iyon ni Nonoy ay bigla na lamang pumikit si Hernan at bumagsak sa sahig ng kanilang bahay. Nakatulog ito at naghihilik pa nga. Pilit nila itong ginising, subalit nagpatuloy lang ito sa pagtulog. Gumising lamang ito noong maghahapunan na sila. Hindi pa ganoong kaayos ang pakiramdam ni Nonoy, subalit nagkaroon na siya ng ganang kumain at hindi na nasukapang muli. Isang bagay na lubos niyang ipinagpasalamat sa kuya niya. Napag-usapan muli nila ang ginawa nito. Ngunit mahigpit na ibinili ng kanilang ina na huwag na ulit gagamitin ang medalyon, lalo na't nakita nila ang naging epekto nito kay Hernan. Nagkatinginan lamang silang magkapatid noon at positibong tumugon sa sinabi ng ina. At pagkatapos ay sinabi nila rito ang tungkol sa biktima sa kabilang bayan. Lumalim ang gabi. Patulog na sana sila nang biglang napaupo si Nonoy. Pawisan siya at nanginginig ang katawan. Kaagad naman siyang napansin ng ina at kuya niya. Bumangon ang mga ito at tinanong siya kung ano ang problema. Sinabi niyang may naririnig siyang mga kaluskos sa paligid. Noong una ay hindi ito naramdaman ng kanyang ina at kuya, subalit hindi nang tagal. Lumakas ang mga kaluskos na tila ba palapit ng palapit sa bahay nila. Tumayo si Hernan at kumuha ng itak. Nagsimula na rin gumawa ng ingay si Sampi sa labas. Sisilip na sana si Aling Amanda nang hilahin ito ni Hernan. Bakit? Isampi, baka ninanakaw na. Hindi, Nay. Hindi tao ang nasa labas. Ha? Anong ibig mong sabihin? Aswang yun, Nay. Aswang, kuya? Hindi ko alam kung paano ipaliliwanag pero parang may nagsasabi sa akin hindi tao ang nasa labas. Magtiwala lang kayo sa akin. Huwag kayong sisilip. Isampi. Hayaan muna natin siya. Basta walang sisilip. Mula sa labas ay nagsimulang kumaskas sa dingding ng kanilang bahay ang isang matalim na bagay. Nagsimula muling manghina si Nonoy. Nagduduwal siya, kumapit siya sa kanyang ina na natataranta na rin ng mga oras na yon. Sumigaw ng malakas si Hernan, pinagbantaan niya ang kung anumang nasa labas. Maya-maya ay nakarinig sila ng tunog ng isang galit na baboy at sinundan iyon ng malakas at nakakikilabot na tawa ng isang babae. Sinundan naman iyon ng malakas na tunog ni Sampi na tila sumisigaw. Napalitan ng paghiyaw ang tawa na narinig nila pagkatapos ay may biglang kumalabog sa kanilang bubungan. Napatingin sila at nang makita ni Hernan na tila masisira na iyon ay dito na siya naglakas loob na kumprontahin ang kung anumang nasa labas. Dinampot niya ang flashlight at saka buong tapang na lumabas ng bahay. Paglabas niya kaagad niyang nakita si Sampi. Tumatalon-talon habang nakatingin sa itaas ng kanilang bahay. Itinutok ni Hernan ang hawak na ilaw sa itaas ng kanilang bahay, ngunit mabilis na tumalon pababa ang nilalang na naroon. Sinundan niya ng ilaw ang kaluskos ng nilalang na yon, subalit napakabilis nito hanggang sa muling umalingaw-ngaw ang nakakakilabot na tawa ng isang babae. Kuya, ano yan? Hindi ko nakita. Pero sigurado akong hindi yung tao at lalong hindi isang hayop. Kumusta na ang pakiramdam mo? Bumuti naman na. Ikaw ang nais kunin ng aswang, Noy. Mag-iingat ka. Ha? Tama ang sinabi ng kuya mo. Marahil, kaya sumama ang pakiramdam mo ay dahil minarkahan ka ng aswang na yon. Parang ganito rin ang kasong nahawakan ng lola nyo noon. Hindi tinigilan ng aswang ang biktima nito. Mabuti na lamang at nagawang alisin ng lola nyo ang sumpa. Ano pong gagawin natin? Siguradong babalikan ako nun. Ipatatawag kong muli ang albularyo sa kabilang bayan. Hihingi tayo ng proteksyon. At gabi-gabi kong aabangan ang aswang na yon. Huwag kang mag-alala.
Hindi dadampi kahit dulo ng kuko ng halimaw na yun sa'yo. Kuya, Nay, kanina may napansin akong kakaiba kay Sandra. Nung pabalik ako galing sa kabilang baryo, nagkasulubong kami. Nagkausap tapos nakita kong naging purong itim ang mga mata niya habang nakangisi sa akin. Ngunit parang namalikmata lang ako nun. Tsaka naalala ko, pinisil niya ako sa braso. Pinaghihinalaan mo sila? Hindi ako sigurado pero kanina kasi iba yung naramdaman kong takot. Nung nakita ko yung mga mata niya, hindi ko maipaliwanag pero parang nakakapanghina yung takot na naramdaman ko nun. Sige, pero sa ngayon, uobserbahan natin muna sila. Wala munang maglalabas ng mga haka-haka. Sang-ayon ako doon. Kaya itiko mo muna ang bibig mo tungkol sa hinala mo sa kanila. Opo. Kinabukasan, matapos mag-almusal ay naiwan si Nonoy sa kanilang bahay. Umalis kasi ang kanyang ina para manguha ng panggatong at pumunta sa kabilang bayan para sa konsultasyon sa albularyo. Ang kanyang kuya naman ay pumunta sa kawayanan para kumuha ng mga kawayang patutulisin at gagawing sandata laban sa nilalang na lumusob sa kanila noong gabi. Papuntang banyo si Nonoy nang salubungin siya ni Sampi. Maamo itong dumikit sa kanya. Hinimas naman niya ang ulo nito at dumiretso na siya sa banyo. Bumalik siya sa loob ng kanilang bahay at nagulat siya nang biglang lumabas si Sampi mula sa dating kwarto ng kanyang lola Telma. Sinaway niya ito at dali-daling pinalabas nang mapansin niya ang isang itim na tali na nasa bibig nito. Yun ang mismong kwintas ng kanyang lola noong nabubuhay pa ito. Naalala niyang hinubad iyon ng kanyang lola Telma bago ito binawian ng buhay. Tila kusang inilaglag iyon ni Sampi bago ito kaswal na naglakad at tumalon palabas ng kanilang bahay. Dinampot niya ang kwintas at pinagmasdan ang palawit nito. Dulo iyon ng sungay ng kambing. Bumalik sa alaala ni Nonoy kung saan galing yun. Bahagi di umano iyon ng sungay ng kambing na siyang inarin ni Sampi. Ang kambing na minsang nagligtas sa buhay ng kanyang lola Telma noong napalaba ito sa isang aswang sa karatig bayan nila. Nangyari daw yun noong kapapanganak pa lamang niya, kaya naman para sa kanya ay kwento lamang iyon. Hinimas niya ang palawit na sungay at nanlaki ang mga mata niya nang maramdaman ang biglang pag-init ng kanyang pakiramdam. Biglang gumaan ang kanyang pakiramdam at tuluyan nang nawala ang kanyang panghihina. Tumalon-talon siya. Nagsusuntok sa hangin na talagang wala na ang sama ng pakiramdam na iniinda niya kanina lang. Napatingin siya sa kwintas. Napangiti siya at agad na isinuot yun pagkatapos ay napasigaw siya ng pasasalamat sa kanyang lola. Palabas na siya para puntahan sa kawayanan ang kuya niya at ibalita ang nangyari nang biglang sumulpot si Sandra sa bakuran nila. May dala itong maliit na palayok. Naglalakad ito palapit sa kanya habang nakangiti. Tinitigan muna niya ito ng maigi at wala siyang napansing kakaiba rito. Oh, Noy. Mukhang magaling ka na. Oo, kagagaling lang. Ano kailangan mo? Si nanay ba? Umalis siya, papuntang bayan. Mamaya pa siguro yun babalik. Hindi. Narinig kasi namin ni nanay na masama ang pakiramdam mo. Kaya ito, dinalhan kita ng makakain. Lugaw iyan na niluto ni nanay. Mainam yan sa sikmura. Salamat. Nag-abala pa kayo. Biglang sumulpot si Sampi. Nag-ingay ito habang umaaligid sa kanilang dalawa. Maya-maya ay napansin ni Nonoy na biglang naging balisa si Sandra. Panay na rin ang tingin ito sa kambing. Kinuha na niya ang dala nito at mabilis itong nagpaalam sa kanya. Paglabas ng dalaga sa kanilang bakuran ay tumigil na rin si Sampi at bumalik sa palaging tambayan nito. At ilang sandali pa, dumating naman ang ina niya na sinundan ng kanyang kuya na may dalang 3 mahahabang kawayan. Oh, kanino galing ang palayok? Kina Sandra po. Nay, may sinabihan po ba kayo ng nangyari sa akin kahapon at kagabi? Si Manong Kulas lang At saka si Trining, yung inutusan kong tumawag ng manggagamot kahapon. Bakit? Nagtataka kasi ako at nalaman nila Sandra na nagkasakit ako.
Naku, huwag mong kainin yan. Hindi ba't sinabi mong pinaghihinalaan mo silang aswang? Baka sumakit ulit ang pakiramdam mo. Oo kuya. Ay, nga pala. Nakita ko to oh. Dala ni Sampi. Oh, kay nanay yan na. Nakatago yan sa kahon sa ilalim ng katre. Paanong nakuha yan ni Sampi? Hindi ko po alam. Kagat-kagat niya ito kanina eh. Lumapit si Hernan sa kanya at hinawakan ang palawit ng kwintas. Pagkatapos ay ngumiti ito at sinabing, palagi niya iyong isusuot. Tinanong niya kung bakit ngunit isang basta lang ang isinagot nito sa kanya. Sinabi naman ng ina niya na wala pa rin ang albularyo sa bahay nito kaya hindi ito nakakuha ng pangontra. Matapos iyon ay ipinasok ni Nonoy ang pagkain na dala ni Sandra. Kaagad namang sumunod sa kanya si Hernan na naghihiwa ng kalamansi. Ibinuhos ni Nonoy ang lugaw sa isang malaking mangkok para malaman ang laman noon at tama ang nasa isip niya. Walang bawang ni luya man lang ang nasabing lugaw. Pinatakan ni Hernan ng kalamansi ang pagkain, sabay silang naghintay na may mangyari. Subalit wala. Nanatiling pangkaraniwang lugaw lamang yun, pero hindi na nila iyon pinagtangkaang tikman pa. Itinapon ni Nonoy ang lugaw at hinugasan na lamang ang palayok. Nang sumunod na gabi ay muling nakaramdam ang pamilya nila Nonoy ng kakaiba sa kanilang bahay. Sumilip siya sa siwang ng bintana nila at nakita niya ang baboy ramo na minsang humabol sa kanila. Maya-maya pa ay narinig na nila si Sampi. Tinawag ni Nonoy ang kanyang kuya at ina. Sumilip rin ang dalawa sa siwang at nagulat sila nang unti-unting umurong ang baboy ramo nang harapin ito ng kanilang alagang kambing. Hanggang sa tuluyan ang naglaho sa kadiliman ang dambuhalang hayop. Ano ba talaga si Sampi, Nay, kuya? Hindi ba siya kakaiba? Noong una ko pa napapansin na takot sa kanya yung mga umaaligid ditong mga impakto. Pati si Sandra, nakita kong parang nabalisan nung nilapitan ni Sampi. At sa kapag narito sila, hindi mapakali yung kambing. Hindi ko rin alam, anak. Ang alam ko lang, mahal na mahal ni lola nyo ang kambing na yan. Wala naman akong napapansing kakaiba sa kanya nitong mga nakaraang araw. Ako rin. Wala akong ideya kung paano nagagawa ng kambing na yan ang itaboy ang mga aswang. Pero magpasalamat na lamang tayo at napoprotektahan niya tayo. Kinabukasan nagkagulo ang mga tao sa baryo. Umahangos kasing nagsisigaw ang kanilang pinuno nang makakita ito ng bangkay ng isang lalaki sa may batis malapit sa kanila. Nang makarating kina Nonoy ang balita, kaagad nilang tinungo ang nasabing lugar. Napakarami ng mga tao doon at napapaligiran ng mga otoridad ang paligid. Pinilit nilang magkapatid na sumiksik sa mga tao at nagimbal sila nang makita ang bangkay. Nagkalat ang dugo nito sa paligid. Butas ang tiyan at nakalaylay na ang bituka nito. Kapansin-pansin rin ang mga tapyas na laman sa iba't ibang parte ng katawan nito at ayon sa narinig nila, nawawala maging ang maselang parte ng katawan nito. Pabalik na ang dalawa nang masalubong nila ang mag-inang Sinang at Sandra. Waring nang uusisa rin ang mga ito. Nakita sila ng mga ito at masiglang bumati sa kanila. Oh, narito rin pala kayo. Nakakatakot, no? Grabe yung gumawa niyan. Baka walang puso. Oo nga eh. Parang hindi tao, no? Totoo. Kaya kami, lagi naming isinasara ang mga bintana at pinto namin sa gabi. Hindi na rin kami lumalabas. Nakakatakot na talaga ngayon eh. Kaya kayo, mag-iingat kayo ha. Oo naman. Maraming salamat sa paalala. Ah, nga pala. May gagawin ka ba mamaya, Hernan? Bakit? Baka pwede mo akong samahan sa bayan. May bibilhin kasi ako. Eh, hindi pwede si nanay mamaya eh. Tapos, ililibre na rin kita. Kahit ano, sabihin mo lang. Ako, pasensya na. Kailangan ko pang magtabas ng damo sa likod bahay namin. Pagtatanim kasi kami ng talong. Sa susunod na lang. Ah, sayang naman. Sige, alis na kami. Ingat kayo pabalik ng baryo. Kuya, mukhang type ka talaga ni Sandra ah. Huwag kang maingay. Baka marinig pa tayo niyan. Kakaiba ang pakiramdam ko sa kanya.
Oo, maganda siya. Pero parang may nagsasabi sa akin na hindi yun ang totoo niyang anyo. Naniniwala ka ng aswang siya? Hindi ko alam. Pakiramdam ko pa lang naman ito. Ang dami mong tanong. Uwi na tayo. Bumalik ang dalawa sa baryo nila. Narinig nila ang usap-usapan ng mga tao. Sa unang pagkakataon ay naramdaman nila na takot ang kanilang mga kabaryo sa isang hindi nakikitang kalaban. Narinig rin nila ang panghihinayang ng mga ito sa pagkamatay ng kanilang lola. Ito lang kasi ang nag-iisang albularyo doon noon. At ang tanging taong kilala nila na may kakayahang tumukoy at lumaban sa mga aswang. Nalaman rin nila na dismayado ang karamihan sa mga taga roon dahil wala ni isa sa kanila ng kuya niya ang nagmana sa mga kakayahan ng kanilang butihing Lola Telma. Subalit hindi na iyon pinansin nila Nonoy. Nagpatuloy sila at nang makauwi ay nagsimula si Nonoy na magpatulis ng mga kawayan. Ang kuya naman niya ay naghasa ng mga itak. Ang ina naman nila ay naging abala sa paghahanda ng pagkain. At habang ginagawa iyon ay tinipon na rin ito ang mga abo na naipon noong nakaraang gabi. Wala silang gaanong kakayahan at karanasan sa paglaban sa mga aswang pero nagkasundo silang mag-iina na gagawin nila ang lahat para labanan ang aswang na gumagala. Para sa kanila, sa baryo at siligasiya ng kanilang Lola Telma. Lumipas ang 2 araw. Dumating ang kaarawan ni Hernan. Nagkaroon ng munting salo-salo sa kanila. Imbitado ang ilang malalapit na kamag-anak at lahat ng mga taga-baryo nila. Pumunta rin doon ang bagong lipat sa baryo nila, ang mag-inang Sinang at Sandra. Normal lang sa baryo nilang magkaroon ng malalaking kainan kapag may mga kaarawan at pagdiriwang. Kahit hindi mga taga roon basta mapadaan ay inaaya nilang kumain at makipagsaya. Lumipas ang oras at nagsimula ng lumubog ang araw. Habang nagkakasiyahan ay pinagmasdan ni Nonoy sila Sandra at Sinang. Normal na nakikipag-usap at nakikipagtawanan ang mga ito sa mga tao doon. Napalapit na ang ibang mga kabaryo nila sa mga ito. Matulungin at mababait naman daw kasi ang mag-ina. Ngunit may napansin siyang kakaiba sa mga ito noong oras na iyon. Hindi tulad ng iba, hindi pa kumakain ang mga ito magmula nang dumating. Tanging baso ng tubig lamang ang hawak ng mga ito. Hindi niya iwinalay sa kanyang paningin ang mag-ina. Ngunit nang minsang kumurap siya ay nawala si Sandra sa kinatatayuan nito. Hinanap niya ito sa paligid at halos tumalon ang puso niya nang marinig niya ang boses nito sa kanyang likuran. Lumingon siya at nakita niya si Sandra na titig sa palawit ng kwintas niya. Kanina mo pa ako tinititigan. Hindi na maganda yan, Noy. Pinagsasasaan mo ba ako? Ay, hindi. Anong sinasabi mo? Mamaya may makarinig sa'yo. Ikaw naman kasi. Kung titigan mo ako, parang hinuhubaran mo na ako sa isipan mo. Pasensya na. Hindi ko naman sinasadya. Oh, Noy. May problema ba? Sandra, parang nagkakailangan kayo ah. Hindi. Nakita ko lang kasi si Nonoy na nakatitig sa akin kanina. Kala ko may kailangan. Kaya nilapitan ko. Ganun ba? Bakit hindi pa kayo kumakain? Teka, ikukuha kita nung ginataang baboy na maraming sili. Napakasarap nun. Hindi na. Ang totoo, aalis na rin kami. Kanina pa kami rito at may gagawin pa si nanay. Balutin na lang natin. Meron din tong adobong manok. Napakasarap dahil napakaraming mga bawang. Hindi na talaga. Sige, alis na kami ha. Salamat sa pag-imbita. Yung regalo mo sa susunod na lang. Naku, wag na kayong mag-abala. Ayos na yan. Sige. Takot sa bawang at maanghang. Mukhang kumpirmado na. Oo, pero malabo pa, Noy. Walang maniniwala sa atin. Natapos ang kainan at inuman, nag-uwian ang lahat at nagsimula namang magligpit ang pamilya nila Nonoy. May mga naiwan ring kabaryo nila para tumulong, ngunit ang ikinagulat nila ay ang pagbalik ni Sandra doon.
Tutulong daw kasi ito sa pagliligpit. Hindi naman namin nasama iyon ng magkapatid. Hindi sila kumibo kahit ramdam nila na may masamang balak ang dalaga noong mga oras na iyon. Marami pa kasing mga kabaryo doon at ayaw rin ni Hernan na gumawa ng kumusyon ng walang matibay na katibayan. Kahit walang dahilan, isinukbit ni Hernan ang bagong hasang tabak sa kanyang bewang. Si Nonoy naman ay dumakot ng asin at naglagay sa kanyang bulsa. Hernan, pupunta ka ba sa sayawan sa susunod na linggo? Hindi ko pa alam. Titingnan ko pa. Bakit? Ikaw ba? Siguro, kung sasamahan mo ko. Hindi ko siya papayagan dahil may aswang na gumagala. Ang mabuti pa, Sandra, huwag ka na rin pumunta. Baka maaswang ka rin. Hindi naman po totoo yun. Talaga ba? Paano kung totoo sila? Tapos nagpapanggap lang pala silang mga normal at inosenteng mga tao. Oo nga, paano kung narito na pala ang aswang na yun? Natigilan ang lahat sa sinabing iyon ni Nonoy. Ngumiti lang si Sandra. Nagpatuloy na lang ito sa pagliligpit at nang matapos ay kaagad din naman itong nagpaalam. Nagpasalamat naman si Aling Amanda rito at inihatid nila ito ng tingin. Matapos ang paglilinis ay nakaramdam si Hernan ng pagod. Umaga pa lamang kasi ay nag-aasikaso na siya. Nakainom siya pero hindi naman siya lasing. Sadyang pagod lamang. Pinaalalahanan na siya ng ina na pumasok na, subalit hindi niya ito sinunod. Lumabas si Nonoy para samahan sana ang kuya at kausapin ito tungkol sa mag-inang pinaghihinalaan nilang aswang. Ngunit paglabas niya ay nakahiga na ang kanyang kuya sa upuang gawa sa tabla at nakatulog na. Gigisingin sana niya ito nang may marinig siyang tumawa. Kumabog ang dibdib niya. Kaagad niyang inilibot ang mga mata at tinawag ang kanyang ina na kaagad namang dumungaw sa bintana. Sa malawak na daan patungong kawayanan ay may napansin si Nonoy. May nakita siyang dalawang babaeng nakatayo doon, ngunit dahil madilim at medyo malayo ay hindi niya makilala ang mga ito. Ngunit masama na ang kutob niya. Inalog niya si Hernan para gisingin, subalit hindi ito nagigising. Itinuro niya sa ina ang nakita at maging ito ay nataranta ng matanaw ang dalawang nilalang na naroon. At ilang sandali pa, nakarinig na sila ng dalawang magkasunod na kalabog sa kanilang bubungan. Bumaling si Nonoy sa lugar kung saan nakatayo ang mga babae kanina, subalit wala na ang mga ito doon. Dali-daling bumaba si Aling Amanda at pinagtulungan na nilang hilahin si Hernan papasok ng bahay. Nagawa nilang ipasok si Hernan. Isinara ni Aling Amanda ang lahat ng bintana at pintuan ng kanilang bahay. Humawak na rin ito ng tabak at pinatulis na kawayan. Pansin ni Nonoy ang takot sa nanginginig ng mga kamay ng ina. Kaya naman kinuha niya rito ang mga sandata at sinabihan na lang ito na dumalo sa kanyang kuya. Maya-maya ay narinig nilang tumalon sa tapat ng bintana nila ang dalawang nilalang mula sa kanilang bubungan. Nagsalita ang isa sa mga ito at nanlaki ang mata nilang mag-ina nang mabusesan ang nasa labas ng kanilang bahay. Ang yayabang ninyo? Siguro, akala ninyo ay kaya ninyo kami. Gusto lang naman naming makasama si Hernan. Gusto kong siya ang maging ama ng aking magiging anak. Ang magpapatuloy ng aming lahi. Sandra? Ikaw nga ang aswang! Ano naman? Ano naman kung aswang kami ni nanay? May maniniwala ba sa inyo? Wala kayong magagawa. Kahit umalis kayo, susundan namin kayo. Kukunin namin si Hernan at siya ang magiging ama ng mga magiging anak ko! Sumilip si Nonoy sa siwang. Gusto man niyang lumabas ay alam niya ang naghihintay sa kanya sa labas. Hindi siya pwedeng magpadalos-dalos, lalo na't walang malay si Hernan. Nagtaka rin sila dahil hindi nakapag-ingay pa si Sampi. Inilibot ni Nonoy ang paningin sa pagitan ng siwang, subalit wala na siyang naabutan maliban sa nakakatakot na tawa ng mga halimaw. Hernan! Hintayin mo ako! Babalikan kita!
Kinabukasan hindi na nagaksaya ng panahon si Aling Amanda. Pumunta siya sa pinuno ng baryo at sinabi rito ang nangyari. Walang pag-aalinlangang sinabi niya na aswang ang mag-inang Sinang at Sandra. Pinagsigawan ito ng kanyang ina hanggang sa maglabasan ng kanilang mga kabaryo. Ikinwento ng kanyang ina ang nangyari sa lahat ng naroon. Ngunit nabigla sila nang walang naniwala sa kanila. Imposible raw yun dahil napakabait ng mag-ina. May narinig pa silang baka siniraan lang ni Hernan ang mag-ina dahil hindi ito sinagot ni Sandra. Isang bagay na ikinagalit ni Aling Amanda. Grabe ka naman, Aling Amanda. Paano mo nasabing kami ang mga aswang? Hayop ka! Ang lakas ng loob mo. Punta ka sa amin kagabi. Pinagbantaan mong kukunin mo si Hernan at magpapalahay kayo sa kanya. Huwag naman po kayong ganyan, Aling Amanda. Nakakahiya po sa mga tao. Kung hindi po ninyo kami gusto, huwag naman po ninyo kaming siraan ng ganyan. May mangyari lang sa anak ko. Ikaw ang sisisihin ko. Babalikan ko kayo. Lalo ka na. Tandaan mo yan. Umahangos na inawat ni Nonoy ang kanyang ina. Napuno na kasi ng bulungan ang paligid at hindi na maganda ang naririnig nila. Dumating na rin si Hernan at hinila palayo ang ina. Alam nilang magkapatid na wala na silang magagawa sa pagkakataong iyon. Habang papalayo ay nakita nila ang masasamang tingin sa kanila ng mga taga-baryo. At sa unang pagkakataon ay naramdaman nila na hindi sila nabibilang sa lugar na iyon. Na parabang bigla na lamang itinapon ng mga ito ang mga pinagsamahan nila kapalit ng mag-inang kalilipat lamang doon. Lumipas ang mga araw at wala nang nangyaring kakaiba. Sinabi ng mga otoridad na isang wanted na kriminal lamang ang gumawa ng karumal-dumal na pagpatay sa lalaking nakita sa batis. Wala raw aswang at dapat nang tigilan ang pagkakalat ng mga maling balita tungkol rito. Kaya naman lalong sumama ang tingin sa kanila ng mga taga-baryo. Subalit hindi na nila pinansin ang mga ito. Ang mahalaga sa kanila ay ang maibunyag ang totoong pagkatao ng mag-ina at mapatunayan sa kanilang mga kabaryo na hindi sila nagsisinungaling. Noy, pupunta kami ng sayawan. Ayokong mag-iingay ka kay nanay, hindi niya kasi ko pinayagan eh. Mag-aalala yun sa'yo. Ano ka ba naman kuya? Sabihin mong nasa sayawan ako kapag hinahanap na niya ako. Pero hanggat hindi ako nakakabalik, huwag ka magsasalita ha. Kuya naman, alam mo namang mainit ang mata mo kay Sandra. Baka maisahan ka nun ngayon. Huwag kang mag-alala. Sa amin na siya matutulog kapag hinabi kami. At saka kasama rin naman doon ang iba pa naming kaibigan. Marami kami. Hindi kami basta-basta maaswang. Isa ka pa, Kuya Bart. Bugbog ka kay nanay. Oh, siya Noy. Dadalhan na lang kita ng pasalubong kapag may nakita ko. Bahala ka kuya, malaki ka na. Natuloy sa sayawan si Hernan. Ngunit sumapit na lamang ang gabi ay hindi pa rin bumabalik ang binata. Galit na galit si Aling Amanda kay Nonoy dahil hindi man lang ito nagsalita sa ginawa ng kuya. Kinabukasan ay pinuntahan ni Aling Amanda at Nonoy si Bart. Tulog pa ito nang maabutan nila. Tinanong nila ito kung nasaan si Hernan ngunit sinabi nitong magkasabay daw silang umuwi noong gabi. Naghiwalay lang sila ng daan doon sa pinakakalsada. Nagpumilit daw kasi itong uuwi at hindi pa man daw masyadong gabi noong umuwi sila. Hindi rin naman din daw nakainom si Hernan. Napahinga ng malalim at napasapo ng dibdib si Aling Amanda nang marinig ang mga sinabi ni Bart. Hindi kasi ugali ni Hernan ang hindi pag-uwi. Sinabi nila sa pinuno ng baryo ang nangyari. Hindi naman sila pinagkaitan nito ng tulong. Kaagad itong nagpadala ng mga tao para hanapin ang binata ngunit lumipas lamang ang araw na yon na hindi nakita ni Bakas ni Hernan. Noong hapon ay nakaidlip si Nonoy. Napabalikwas sa bigla nang maramdamang may kamay na marahang dumampi sa kanyang mukha at napasigaw siya sa takot nang makitang ang Lola Telma niya yun. Nakangiti ito sa kanya at tila kumikinang ang balat. Sinabihan siya nito na huwag matakot. Hindi naman umano ito mananakit at nais lamang nitong tumulong sa paghahanap
kay Hernan. Ibinili nito sa kanya na tuwing hahanapin ng kapatid ay palaging magdala ng asin, kalamansi, bawang, abo o alin sa mga iyon. Hindi rin daw siya basta-basta matatalo ng aswang dahil suot niya ang agimat ng kanyang lola. Sinabi rin nito na ipatawas ang kinaroroonan ni Hernan sa isang albularyong nasa kabilang baryo. Kaibigan di umano ito ng kanyang lola at mapagkakatiwalaan. Ang panghuli, ibinili nito na isama si Sampi sa paghahanap kay Hernan. Tinanong ni Nonoy kung bakit at kung anong uri ng kambing si Sampi. Ngunit ngumiti lamang ang lola niya. Marahan itong lumapit sa kanya. Niyakap siya nito at muli na lamang siyang napabalikwas mula sa pagkakahiga. Pawisan siya at mahigpit na nakakapit sa agimat na nakasabit sa kanyang leeg. Inilibot niya ang kanyang paningin, subalit wala naman doon ang kanyang lola. At sa bandang ibaba niya ay naroon si Sampi na nakahiga. Dali-dali siyang tumayo at napahawak siya sa dibdib nang maramdamang uminit ang agimat na naroon. Tumayo si Nonoy, kinuha niya ang itak at isinukbit iyon sa bewang niya. Kumuha siya ng panyo mula sa lagayan ng damit ng kuya niya at pagkatapos ay patakbong umalis. Bart, saan may pinakamalapit na albularyo rito sa inyo? Doon sa may kalamansian? Bakit? Samahan mo ko. Ipapatawas ko kung nasaan si kuya. Dali, kailangan na nating kumilos. Mabilis silang nagtungo sa bahay ng albularyo. Tiyempo na katatapos lang nito sa panggagamot. Nagulat pa siya dahil yun ang mismong babaeng madungis na nakita niya noon na umaaligid sa baryo nila. Kaagad itong nilapitan ni Nonoy at sinabi niya ang sadya doon. At nagulat siya nang sabihin ng albularyo na kanina pa siya hinihintay nito. Nasabihan na di umano ito ni Lola Telma. Inihanda nito ang mga gamit sa pagtatawas at sinimulan nito ang ritual. Ilang patak pa lamang ng kandila ang tumulo sa tubig ngunit nanlaki ang mga mata nila ni Nonoy at Bart. Nabuo kasi ang tila larawan ng isang kuweba. Pagkatapos ay nabuo rin sa tubig ang imahe ng halimaw. Mahaba ang buhok, gusot ang balat sa mukha at nagtatalasan ng mga pangil. At sinabi na nga ng albularyo na doon matatagpuan ng kanyang kapatid. Ngunit kung saan eksakto ang lugar na iyon, hindi na nito alam. Nasaan ang pinakamalapit na kuweba? Alam mo ba? Sa tagal ko rito, hindi ko alam kung nasaan ang kuweba. Sa may bundok doon? Sa daan papuntang bayan? Yun lang ang alam kong kuweba rito. At hindi ko alam kung kuweba pa yun ngayon. Isang beses pa lang ako nakapunta doon. Dati noong naligaw ang kapatid ko doon. Pero hindi na natin pwedeng puntahan yun ngayon. At makaabutan tayo ng gabi. Bukas? Maaari ba bukas? Oo, sige. Sasabihan ko rin ang mga kaibigan namin para makatulong sila. Pupunta kami sa inyo bukas ng umaga. Sana ay makita na natin ang kuya mo. Sana nga. Bumalik si Nonoy sa baryo nila. Dumaan siya sa bahay na maginang aswang ngunit wala ang mga ito doon. Nang makita siya ng isa sa mga kabaryo ay sinitsitan siya nito at sinita dahil sa pag-aligid niya doon. Pinagdiinan pa nito na hindi aswang ang magina. At nang dahil doon ay nasiguro niya na talagang wala na silang maaasahan sa baryong minsan ay inalayan ng buhay ng mga ninuno niya. Inihanda ni Nonoy ang mga kailangan. Kinuha niya ang bag ng kanyang lola na yari sa abaka. Doon niya inilagay ang asin, abo at mga kalamansi. Inihanda rin niya ang pinakamatibay na kawayang mayroon doon. Pinatulis yun at pagkatapos ay hinasa niya ang kanyang itak. Sumapit ang dapit hapon ngunit hindi umano nakitang bumalik ang mag-inang Sinang at Sandra. Walang bakas ng mga ito at kahit noong gabi na ay nanatiling sarado ang bahay ng mga ito. Noong gabi ring iyon ay kinausap ni Nonoy ang kanyang ina at sinabi rito ang kanyang plano. Nagsabi itong sasama sa paghahanap dahil nag-aalala ito sa kanya. Ngunit medyo may edad na ang kanyang ina at sigurado siyang hindi ito tatagal sa lakaran o baka sa takbuhan pa nga. Mas maiging dito ka na lang, Nay. Ako na ang bahala sa paghahanap kay kuya. Nag-aalala lang ako.
na baka pati ikaw ay hindi na makabalik. Huwag po kayong mag-alala, kasama ko si Bart at ilang mga kaibigan pa ni Kuya. Bababa rin po ako kaagad at hindi magpapaabot ng dilim dun. Ang gusto ko po sana, bantayan nyo kung uuwi dito ang mag-inang aswang. Nonoy, Babalik po ako agad, pangako. Madaling araw pa lamang ay dumating na si Bart sa kanila. Sinabi nito na natipon na niya ang 10 sa mga barkada nila ni Hernan. At ang ilan sa mga tatay nito ay sumama rin. Naniniwala umano ang mga ito na may aswang na gumagala at sigurado di umano ang mga ito na aswang ang kumuha kay Hernan. Nang marinig iyon ay bahagyang lumiwanag ang mukha ni Nonoy. Nagpaalam na siya sa kanyang ina. Tinalian niya si Sampi at bago sumikat ang araw, umalis na sila. Bakit? Isinama mo pa yan? Si Sampi, swerte ng pamilya ito. At saka, ito ang sinabi ni Lola Telma. Anong sinasabi mo? Patay na si Lola Telma? Napapaginipan ko siya. Yung pagpapatawas kung nasaan si Kuya, kasama yun sa panaginip ko. Talaga? Oo. Isa pa, ilang beses na kaming iniligtas nitong si Sampi. Kaya siguradong makakatulong siya sa atin ngayon. Pagdating sa ibaba ng bundok ay kaagad silang nagpares-pares at naghiwa-hiwalay. Mataas ng sikat ng araw noon at hindi naman ganoon kasukal ang kabundukan, kaya naman kampante sila na makita man lang ang kuwebang nakita sa tawas. Si Bart at si Nonoy ang magkasama. Si Sampi ang nauuna sa kanila para itong aso na inaamoy-amoy ang lupa habang naglalakad. Nagpatuloy sila sa paglalakad. May mga mabababang bangin silang inakyat nang mapansin ni Bart na parang bumalik lang sila sa kanilang pinanggalingan. Teka, dumaan na tayo dito kanina ah. Parang pangatlong beses na natin ito dito. Napansin mo rin pala. Sinabi rin ng albularyo na hindi pangkaraniwang aswang ang mga kumuha kay Kuya. Baka bukod sa pagiging aswang ay may iba pang kakayahan ng mga ito. Kaya nga eh, parang napaglalaroan ata tayo. Ang mabuti pa, subukan muna nating bumalik sa ibaba. Sige na Bart, bumalik ka na. Hahanapin ko pang Kuya ko. Ayaw ko nang mag-aksaya ng panahon. Baka mahuli ang lahat. Ang totoo, kahit bangkay na lang niya ang makita ko, mailibing man lang namin siya ng maayos. Isa pa akong pinigilan ko lang siyang umalis ng gabing yun. Kung isinumbong ko siya, hindi sana nangyari ito. Naiintindihan ko. Hindi ako bababa. Baliktarin lang muna natin ang damit natin. Tapos, subukan muli natin. Yun nga ang kanilang ginawa at pagkatapos ay muli silang naglakad. Sa pagkakataong ito ay minamarkahan na ni Bart ang mga puno na nadadaanan nila. Muli silang umakyat ng isang mababang bangin. Mabilis na nakaakyat si Sampi at kaagad itong nag-ingay. Dali-daling umakyat ang dalawa. Nabitawan ni Nonoy ang tali ni Sampi at mabilis itong tumakbo paabante patungo sa makapal na mga baging ng balete na halos nakasayad na sa lupa. Sumigaw si Nonoy para pigilan ang kambing nang biglang nakaramdam siya ng kakaiba. Napatigil siya at napalingon nang bigla siyang hawakan ni Bart sa braso. Nanlalamig ang mga kamay nito, pawisan at namumutla. Naramdaman mo ba yon? Parang ang bigat ng hangin dito. Ang hirap huminga at hindi ko maipaliwanag yung takot na nararamdaman ko. Parang ang daming nakatingin sa atin. Hindi ko magawang makahakbang. Oo pero lakasan mo ang loob mo kung matatakot tayo lalang lalakas ang mga kampo ng kadilimang ito. At pag nangyari yun, siguradong hindi na tayo makakababa. Huminga ng malalim si Nonoy. Hinawakan niya ang agimat na suot. Nawala ang kabang nararamdaman niya at sa wakas ay nakahakbang na siya. Pagkatapos ay marahan niyang hinila ang kasama at sabay na silang umabante. Tinawag niya ang pangalan ng alaga. Sumagot naman ito ng malakas na tunog, ngunit tila galing iyon sa likod ng makakapal na baging ng balete. Marahan silang naglakad papalapit doon
at pagkahawi ni Nonoy sa mga baging ay nagulat silang dalawa ni Bart. May kuweba nga doon at naroon si Sampi na parang hinihintay sila. Ngunit nang makita sila nito ay agad itong tumakbo papasok ng kuweba. Mabilis na kinuha ni Nonoy ang flashlight sa kanyang bag, ganoon din si Bart at maingat nilang pinasok ang kuweba. Habang papasok ay padilim ng padilim ang paligid. Napalingon si Nonoy at napalunok siya ng laway nang makitang parang tuldok na lamang ang lagusan na pinasukan nila kanina. Patuloy sila sa paglalakad nang biglang marinig nila si Sampi na parang nasaktan. Mabilis na tumakbo si Nonoy at si Bart naman ay takot na sumunod sa kanya at nagimbal sila sa kanilang nakita. Naroon na si Hernan, nakaupo sa malamig na lupa ng kuweba at nakasandal sa pader. Wala itong damit, tulala at tayong-tayo pa ang maselang parte ng katawan nito. Kuya! Anong ginawa nila sa'yo? Hernan, narito na kami. Anong nangyari? Subalit hindi sumagot si Hernan. Tinitigan lamang nito ang kapatid at pagkatapos ay nagsisigaw ng malakas. Sinubukang itayo ni Nonoy ang kapatid ngunit tila naninigas na ang mga binti nito. Muli niya itong kinausap ngunit talagang tulala na lamang ito at maya-maya ay tumulo ang laway nito mula sa bibig. Inilibot ni Nonoy ang paningin sa paligid. Nakakita siya ng mga gasera kaya inutusan niya si Bart na kunin ang posporo sa kanyang bag at sindihan ang mga gaserang naroon. Agad namang ginawa iyon ni Bart at lalong namilog ang mga mata at bibig nila sa kanilang nakita. May ilang kalansay ng tao sa loob ng kuweba. Mayroon ding mga mangkok na gawa sa bungo ng tao. May mga halamang gamot doon na sariwa pa. Pinaghalo-halo ang mga iyon at ginawang parang pandikit. Malakas ang kutob ni Nonoy na iyon ang ginamit sa kanyang kuya dahilan para mahibang ito. Tumayo siya at inilibot ang paligid nang biglang umalingaw-ngaw ang isang malakas na halakak sa loob ng kuweba. Kasabay noon ay malakas na pagsigaw ng kuya niya na takot at nanginginig. Mga hayop kayo! Magpakita kayo! Lumaban kayo ng patas! Anong ginawa niyo sa kuya ko? Sinabi na namin sa inyo, siya ang magiging ama ng mga anak ko, hindi ba? At yun na nga ang ginawa namin. Ang galing ng kuya mo. Kahit na ginayuma at ginamitan lamang namin sa ninanay ng mga gamot. Mga hayop! Mga demonyo! Lumabas kayo! Huwag kayong magkubli sa dilim! Siyempre naman! Lalabas kami dahil isasama na namin kayo! Namatay biglang lahat ng ilaw. Binuksan ni Nonoy ang flashlight at nagulat na lamang siya nang biglang may tumalsik sa kanyang mukha. Tiningnan niya iyon at nang hilakbot siya na makitang dugo yun at pagtingin niya sa ibaba sa gilid ay nakita niya ang ulo ni Sampi na gumugulong na sa lupa. Napasigaw siya sa galit. Biglang lumabas sa harapan niya ang isang halimaw, ang parehong halimaw na nakita niya sa pagtatawas ng albularyo. Napasigaw siya at pakiramdam niya ay lumabas na ang puso niya sa kanyang dibdib. Sumigaw ito ng malakas at itinulak siya dahilan para matumba siya. Nabitawan niya ang flashlight, mabuti na lamang at hindi ito namatay. Maya-maya ay nagsisigaw naman si Bart. Ngayon, tingnan natin kung anong pinagmamalaki mo! Pinaibabawan siya ni Sandra habang si Bart naman ay umiiyak na nakipagbuno kay Aling Sinang. Nahagip siya ng kuko ni Sandra sa muka. Naramdaman niyang bumuka ang sugat at muli siyang napasigaw nang humaba ang dila ng halimaw at dinilaan ang kanyang dugo. Ngunit sa halip na masarapan ay naduwal ito. Ginamit ni Nonoy ang pagkakataong iyon. Buong lakas niyang sinipa ang halimaw. Nagawa niyang makaalis sa ilalim nito. Mabilis siyang dumukot ng asin sa bag na dala at isinaboy iyon kay Aling Sinang. Sumigaw ang isa pang halimaw at namilipit ito habang naglulupasay sa lupa. Muling dumakot si Nonoy ng asin. Muling isinaboy iyon at lalong lumakas ang sigaw ng mag-inang aswang. Bakit ganun ang lasa ng iyong dugo? Dahil ba iyon sa agimat na iyong dala? Hindi ba masarap? Dapat lang sa'yo yan! Patay gutom ka kasi! Kung hindi kita makakain, pues pipirap-pirisuhin na lang kita! Mabilis na dinampot ni Nonoy ang pinatulis na kawayan.
Hinablot niya si Bart sa palapulsuhan at mabilis niya itong hinila palabas ng kuweba. Alam niya na hindi sila mananalo sa masikip at madilim na lugar na yun, ngunit nang malapit na silang makalabas ay nahawakan ni Sandra ang isang binti ni Bart dahilan para masubsob ito. Dumugo ang ilong nito na tumama sa isang bato. Nagsisigaw na ito ng saklolo. Mabilis namang kumilos si Nonoy. Hinila niya ang kaibigan sabay unday ng pinatulis na kawayan sa aswang. Nakita niyang umilaw ang agimat na suot. Hindi niya maipaliwanag pero pakiramdam niya ay ubod siya ng lakas. Itatarak na niya ang kawayan nang biglang humarang sa harapan niya si Sinang. Sakto ang kawayan sa gitna ng dibdib nito. Sumuka ito ng dugo. Unti-unti itong bumalik sa katawang tao bago nalanta ang katawan at pumikit. Oh, hindi! Inay! Walang ano-anong lumungsob si Sandra. Mabilis namang tumakbo si Nonoy. Nakalabas na siya nang biglang dinambahan siya ng aswang mula sa itaas. Nasubsob si Nonoy at tumama ang noo niya sa matigas na lupa. Nabitawan na rin niya ang hawak na kawayan. Nakaramdam siya ng pagkahilo, ngunit napalitan iyon ng kirot nang maramdaman niya ang mahahabang kuko ng aswang sa kanyang likuran. Umalingaw-ngaw ang sigaw niya sa paligid. Nagsisimula ng magdilim ang kanyang paningin nang marinig niya si Bart. Umalis si Sandra sa kanyang likuran. Umikot siya at nakita niyang aatakihin na nito ang kaibigan. Mabuti na lamang at mabilis itong nakailag. Lola, pakiusap. Tulungan po ninyo ko. Pagkasabi niya noon ay biglang napatingin sa kanya si Sandra. Walang sabi-sabing lumusob ito sa kanya. Pinilit niyang tumayo. Hinugot niya ang itak na nakasabit sa kanyang bewang. Napakalapit na ng aswang sa kanya nang bigla siyang umiwas pakanan. Hindi niya alam kung ano ang nangyari pero pakiramdam niya ang gaan ng kanyang katawan. Sumigaw ang aswang sa pagkadismaya at pagkatapos muli itong umatake. Pinuntirya nito ang mga binti niya, kaagad naman siyang nakatalon. Umatras siya ng kaunti. Lumusob muli ang aswang. Sa pagkakataong ito ay ulo naman niya ang puntirya nito. Yumuko siya. Mabilis niyang iwinasiwas ang itak pa itaas. Sa pool ang mga braso ng halimaw. Naputo lang isang braso nito. Nagwala si Sandra sa sakit. Ngunit hindi na pinalagpas pa ni Nonoy ang pagkakataong iyon. Buong lakas niyang inihampas ang taga sa lieg ng halimaw. Ngunit hindi nagawang mapugot ang ulo nito. Sumirit ang itim na dugo mula doon. Gagamitin pa sana ni Sandra ang kuko sa natitirang kamay para masaksak si Nonoy sa tagiliran nang biglang isang kawayan ang tumagos sa dibdib nito mula sa likuran. Pumuwersa si Nonoy, buong lakas niyang iniangat ang taga at sa wakas nagawa niyang mapugutan ng ulo ang halimaw. Kasabay ng paggulong ng ulo nito ay ang pagbagsak ng katawan nito sa lupa. At dito na nakita ni Nonoy si Bart. Ito ang nagtarak ng kawayan sa likuran ni Sandra. Matapos masigurong patay na ang mga aswang ay binalikan nila Nonoy si Hernan. Lumapad ang ngiti sa mukha ni Nonoy nang makita ang kapatid na nakangiti sa kanila. Hinang-hina pa rin ito, subalit nakakausap na. Nonoy, Bart, maraming salamat. Hayop na, Sandra yon. Pinagsamantahan nila akong mag-ina. Nang pumalag ako, pinainom nila ako ng pinaghalo-halo mga gamot. Huwag ka na muna masyadong magsalita, kuya. Ang mahalaga, ligtas ka na at naligtas na rin ang baryo laban sa mga aswang. Natalo niyo sila? Oo naman. Kami pa ba? Pero kuya, si Sampi. Napatayin nila si Sampi. Sandaling natahimik ang tatlo bago inalalayan ni Bart si Hernan na makatayo ng tuwid. Pagkatapos ay naglakad na sila palabas ng kuweba. Si Nonoy naman ay kinuha ang bangkay ni Sampi. Ayaw niyang iwan ito doon na basta na lang. Ilang beses din silang iniligtas ng kambing na iyon kung tutuusin. Isa pa siguradong magagalit ang lola niya sa oras na pabayaan lamang niya ito. Nadaanan nilang kinaroroonan ng bangkay ni Sinang. Ngunit naglaho na ito doon at nag-iwan na lamang ng itim na marka. Paglabas ay nagulat sila nang makitang madilim na.
Kitang-kita ang bilog na buwan doon na siyang nagbibigay ng liwanag sa paligid. Wala na rin ang bangkay ni Sandra at kagaya ng sa ina, ay nag-iwan na lamang ito ng itim na marka. Maya-maya pa ay narinig na nila ang pagtawag ni Aling Amanda sa mga pangalan nila. Sumigaw ng malakas si Nonoy at hindi nagtagal ay natuntun sila nito. Kasama ni Aling Amanda ang mga kaibigan nila Bart at Hernan, ganoon din ang pinuno ng baryo at ilan sa mga kabaryo nila. Maghapon na raw kasi silang nawawala. Nang makita ng pinuno ng baryo ang sugatang mga binata ay humingi siya ng tawad sa mga ito. Ganoon din ang ibang mga kalalakihang taga-baryo nila. Si Bart naman ang nagkwento sa nangyari. At hindi nang tagal, umalat sa baryo at bayan ang kwentong iyon. Magmula noon ay wala na di umunong nangyaring ganoon sa kanilang baryo. Muling lumakas si Hernan at ito ang nagpatuloy sa trabaho ng kanilang Lola Telma. Si Nonoy naman ang kanyang naging kanang kamay at katulong sa panggagamot. Doon tinapos ni Lolo Nonoy ang kanyang kwento. Sinabi niya sa amin ang mga pangyayaring yun ay talagang nagpabago sa tingin niya sa mundo. Marami pa raw kaming hiwaga na hindi natutuklasan. Ang iba ay kahanga-hanga, ngunit ang karamihan ay kakilakilabot. At oo nga pala, Sir Jupiter, ipinakita ng lolo namin sa amin ang pilat sa kanyang likuran na gawa mismo ni Sandra. Yun na ang nagpatunay na ang mga ikinuwento niya ay hindi gawa-gawa lamang. Hindi ko na nakilala si Lolo Hernan pero sigurado ako na napakaastig niyang tao. Sayang at hindi ko na siya nakamulatan. Hanggang dito na lang, Sir Jupiter. Kung nababasa man po ninyo ito ay lubos akong nagpapasalamat sa inyo at lahat ng bumubuo ng Sitio Pangil. Salamat po sa lahat at sana palagi tayong mag-iingat. Inadobong Kapitbahay. Good evening, Sir Jupiter. Hello din sa lahat ng Sitio Pangil listeners. Just call me Alice. Taga rito po sa Bacolod. 22 years old na po ngayon at nagtatrabaho bilang isang preschool teacher. Ang isishare kong story sa inyo ay hindi ko po personal experience. Ito po ay karanasan ng Lola Lucila ko. Naisip ko agad itong ipadala sa inyo nang una kong marinig ang Sitio Pangil last month. Umiikot ito sa nakakikilabot na pangyayari nang minsang magbakasyon sina Lolo at Lola sa may Samar. Ipinagbubuntis na po niya ang mama ko noon. Kaya buhay nilang tatlo ang nalagay sa alanganin. Lahat ng yun ay dahil sa isang taong di nila inaakalang may tinatago palang madilim na lihim. Dekada 70 po ito nangyari. 23 years old na po noon si Lola at 5 buwan ngang buntis. Napagpasyahan po nila ni Lolo Badong na pumunta ng Samar para magbakasyon ng 2 o 3 linggo. Taga roon po kasi ang mga magulang ni Lola at gusto na rin niyang makita ang mga ito. Lumarga po sila mga 1 linggo bago ang pista. Sumakay po sila ng barko tapos bumiyahe sa bus ng mga 1.5 oras. Hindi naman liblib ang lugar ni Lola, sadyang may kalayuan lang ito sa mismong bayan. Pagkababa nila sa may bungad ng baryo, saglit na napahinto si Lola kasi nakaramdam siya ng kaba.
Yun po bang bigla na lang kumabog ang dibdib niya nang walang dahilan. Tapos napahawak din siya bigla sa kanyang tiyan. Naramdaman din niyang may tumititig sa kanya pero wala naman siyang nakitang tao roon banda. Tinanong siya ni Lolo kung bakit siya natigilan. Sagot naman ni Lola, medyo napagod lang daw siya sa biyahe. Kaya nagpahinga po muna sila roon ng ilang minuto. May ilang taga-baryo na napadaan at binati si Lola. Kasama na roon ang lasinggerong si Mang Timo. Nginitian lang ito ni Lola kahit dati pa lang ay ayaw na talaga niya sa kapitbahay na yun ng kanyang mga magulang. Palagi raw kasi itong nag-aamok at medyo may pagkabastos sa mga babae, dalaga man o may asawa. Matapos magpahinga, lumakad na sila papunta sa mismong bahay ng angkan ni na Lola. Napalingon si Lola sa may kawayanang natatanaw mula sa daan. Nagtaka nang makakita ng isang hindi pamilyar na mukha. Isang matandang babae na nakatitig sa kanya. May bitbit itong supot na mukhang may lamang pinamalengke. Nang tila napagtanto ng matanda na nakatingin na rin si Lola sa kanya, agad na rin daw itong tumalikod at lumakad palayo. Nagulat daw po ang buong pamilya ni Lola sa kanilang pagdating. Hindi raw kasi ito nagpasabi man lang na uuwi pala. Sorpresa kumbaga. Nagtaka naman si Lola Lucila kasi nabakasan niya ng pangamba ang mga magulang. Kahit ang kanyang panganay na kapatid na si Kuya Piping ay ganun din ang reaksyon. Tinanong siya ng mga ito kung magtatagal daw ba sila sa baryo at kung bakit daw ngayon pa nila naisip dumalaw. Dapat daw kasi ay hinintay muna nilang manganak si Lola bago lumuwas. Balik tanong naman sa kanila ni Lola kung ano raw ba ang problema. Bakit daw parang hindi nila gusto na naruroon sila ng kanyang asawa para sa pista? Dati naman daw natutuwa ang mga ito kapag nakakapagbakasyon sila. Napansin ni Lola na nagtuturuan at nagbubulungan ang mga ito. Yung tipo na parang may gusto silang sabihin pero hindi nila alam kung paano magsisimula. Kaya kunot noonang nagtanong ulit si Lola kung ano ba ang gusto nilang sabihin. Huwag na raw silang magpaligoy-ligoy kasi ayaw na ayaw niyang nagmumukhang tanga. Doon na tumitig sa kanya ang kanyang tatay. Huminga ito ng malalim at sinabing, Alam mo kasi Lucila anak, may kumakalat na bali-balita nitong mga nakaraang linggo. Meron daw aswang na gumagala sa mga baryo dito sa atin. Meron ng nadaling mga alagang hayop ang sinasabing halimaw. Wala pa naman itong sinusugod na tao pero nagpaparamdam na raw sa mga buntis. Napasandal si Lola sa kinauupuan dahil sa narinig. Dati pa lang daw kasi talaga ay naniniwala na ang kanyang angkan sa mga aswang, engkanto, multo at iba pang mga kamalignuhan. Kaya alam niyang hindi nagbibiro ang kanyang tatay. Kaya naman doon nila pinatuloy sina Lolo at Lola sa isa sa mga kwarto na nasa ibaba ng bahay. Mabuti raw iyon para malayo si Lola sa bubong. 2 palapag kasi ang bahay na yun, Sir Jupiter. Sementado ang ibaba tapos gawa na sa kahoy ang bandang itaas. Sinabitan din nila ng mga bawang ang lahat ng mga bintana at pinto ng bahay tapos sinabuyan ng asin ang kanilang bakuran. Pinagsuot pa nga raw nila ng habak si Lola bilang proteksyon.
Sa mga di po nakakaalam, ang habak po ay parang anting-anting. Pero gawa lang ito sa tela na kinorteng parang maliit na pouch. Tapos may lamang mga halamang gamot, bakal na anting-anting, tansong bala o iba pa. Ang silbi raw ng habak ay nakadepende sa kung ano ang laman nito. At ang itinaling habak sa baywang ni Lola noon ay may lamang lumang bala ng baril. Talagang pinasadyang pangontra sa aswang. Siyempre pa pinagsuot din nila ng benditadong rosaryo si Lola sa leeg. Tapos sinabihan ng sandamukal na habilin para siguradong manatili silang ligtas ng ipinagbubuntis. Kasama na roon ang huwag lumabas ng bahay mula 6:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga. Mag-ingat din sa mga nakakasalamuhang hindi niya kilala. Dahil sa mga habiling yon ng kanyang mga magulang, naalala ni Lola Lucila ang nakitang matandang babae sa may kawayanan. Sinabi niya ang tungkol doon sa kanyang pamilya. Inilarawan din niya ang itsura nito. Mahaba ang puting buhok na hanggang balikat. Payat at medyo matangkad. Halatang magsasaka lang din daw ito pero maayos naman ang tindig at pananamit. Sabi naman ng nanay ni Lola, "Malamang si Dinay ang nakita mo, anak. Kakalipat pa lang nun dito sa atin. Siguro mga 3 o 4 na buwan pa lang ang nakakaraan. At ang sabi-sabi, yun daw ang gumagalang aswang." Nanayo ang mga balahibo ni Lola sa narinig. Naalala kung paano siya titigan ng matandang si Manang Dinay. Naisip na baka ganun ito makatitig sa kanya dahil nga sa kanyang ipinagbubuntis. Nang mapansing namumutla si Lola, agad naman daw siyang pinakalma ng kanyang tatay. Sabi nito na huwag mag-alala masyado at baka makasama sa bata. Isa pa, protektado naman na raw siya ng mga pangontra sa aswang. Sabi rin ng kanyang nanay na wala pa namang patunay na si Manang Dinay nga ang aswang. Pinagbibintangan lang naman siyang ganon dahil nga sa bandang dulo ng baryo ito nakatira. Idagdag pang medyo ilag rin ito sa mga tao at konti lang ang kinakaibigan sa baryo dahil sa pagiging pipi. Medyo nagulat si Lola nang malamang hindi pala nakakapagsalita ang matandang yun. Pero napakalma rin naman niya ang sarili makalipas ang ilang sandali. Bagamat inihanda na rin niya ang sarili kung sakaling meron ngang mang-aswang sa kanya, bagay na nangyari nga noong mismong gabing iyon. Mga bandang 10:00 raw po ng gabi noon, nagising si Lola nang biglang maramdaman na naman yung bumungad sa kanya pagkababa ng bus. Biglang kumabog ang dibdib. Napahawak sa tiyan at naramdamang may nagmamasid mula sa labas ng bahay. Pinilit muna niyang pakalmahin ang sarili kasi baka naman daw dala lang ng kanyang pagbubuntis ang masamang pakiramdam. Nanatili lang siyang nakahiga, pinapakiramdaman ang sarili at ang paligid. Napakatahimik ng bahay. Dinig lang niya ang mahinang hilik ni Lolo at ang huni ng mga kuliglig mula sa labas. Kumakabog pa rin ang dibdib at bumibigat na rin ang kanyang paghinga. Ilang minuto pa, narinig niyang may tumatakbo sa labas ng bahay. Tunog yun ng mga yapak ng tumatakbong tao sa mga damo. Napakabilis lang nito. Tumigil din naman kasi agad. Doon na naisip ni Lola na bumangon. Kampante siya dahil nga balot ng pangontra ang buong bahay. May bagong hasang itak pa nga sa may ulunan ng papag nilang mag-asawa. Dahan-dahang binuksan ng bahagya ang bintana tsaka sumilip.
Sir Jupiter, agad isinara ulit ni Lola ang bintana at bumalik sa pagkakahiga. Natanaw kasi niya ang isang nakatayong anino sa may damuhan. Siguro mga 10 metro ang layo mula sa kanilang bakod. Nasisinagan ito ng konting liwanag ng buwan, kaya naaninag niyang hugis tao talaga ito. Subalit, kitang-kita rin niyang napakapula ng mga mata nito. Animoy mga nagbabagang uling sa gitna ng dilim. Doon pa lang, alam na ni Lola Lucila na yun ang aswang. Bagamat protektado ng mga pangontra, di pa rin niya maiwasang kilabutan sa nakita. Inawakan niya ulit ang kanyang tiyan at ginising na si Lolo. Sinabi agad ni Lola ang kanyang nakita. Taranta namang bumangon si Lolo Badong para sumilip sa bintana pero wala na itong natanaw. Gayunpaman, pinainom pa rin niya si Lola ng tubig at niyakap para makatulog ulit. Kinaumagahan, mga 7:00 na po, nagising si Lola. Agad siyang pinagalmusal ng nanay tapos niyaya na maglakad-lakad muna. Maganda pa raw kasi ang panahon noon, Sir Jupiter, lalo sa mga probinsya. Napaka-presko pa ng hangin at hindi pa masyadong mainit ang araw kapag mga bandang 7:00 o 8:00. Hindi katulad ngayon na talagang malulusaw ka na sa init kahit maaga pa lang. Lumabas nga po sila ng bahay. Si Lola at Lolo, tapos ang nanay ni Lola. Suot-suot pa rin ni Lola Lucila ang habak sa baywang at ang rosaryo sa leeg. Naging masaya naman kahit papaano ang kanilang pagliliwaliw kasi nakita ulit ni Lola ang mga kakilala sa baryo. Andoon yung mga kababata niya, mga dating kaklase at mga kaibigan ng kanyang mga magulang. Ilang minuto pa sa kanilang paglalakad, nagulat na lang sina Lola nang may marinig silang nagsisigawan. Nilingon nila ang mga ito. Nakita nilang si Mang Timo at Mang Ernie raw pala ang nagtatalo. Si Mang Timo, yung lasinggero na nakasalubong ni na Lola sa may bungad ng baryo. Si Mang Ernie naman ay ang mayamang magtutroso sa lugar na yon. May-ari ng ekta-ektaryang lupain na may mga pangtrosong kahoy. Doon sila nagsasagutan sa bahay ng negosyante. Si Mang Ernie ay nakatayo lang sa loob ng kanilang bakuran. Ang lasing namang si Mang Timo ay naroon lang sa labas at may hawak na bote ng serbesa. Hindi na naintindihan ni na Lola ang kanilang pinagtatalunan kasi agad na ring umalis ang lasing na matanda. Sigaw pa raw nito habang naglalakad. Mapatunayan ko lang talagang tama hinala ko. Lagot ka talaga sa aking tao ka. Patutulad ka talaga sa mga torosong pinapalakol mo. Hinatid ng tingin ni Mang Ernie si Mang Timo. Ilang sandali pa, napalingon ito kina Lola at agad silang nginitian. Binati pa nga raw nito si Lola ng magandang umaga. Ngumiti rin naman pabalik si Lola at napatanaw sa loob ng bakuran. Kaibigan daw kasi ni Lola ang isa sa mga anak ng negosyante at madalas silang maglaro roon sa bakurang yon. Ang kaso, napahawak na naman sa tiyan si Lola nang makaramdam ulit ng hindi maganda. Naramdaman na naman kasi niyang may nakatitig sa kanila. Tinanong siya ni Mang Ernie kung bakit parang bigla siyang namutla. Pilit namang ngumiti ulit si Lola at sinabing baka napagod lang siguro sa paglalakad-lakad. Tumangu-tango naman daw ang negosyante. Pagkatapos pinaghintay daw sila nito sandali at pumasok ito sa loob. Nanatili lang sina Lola doon sa labas ng bakod. Ilang minuto pa lumabas ulit si Mang Ernie
at may supot na inabot kay Lolo Badong. May laman yung iilang mga manggang hinog na kapipitas lang daw sa kanyang mga pananim. At meron ding isang bote ng langis. Agad din itong umatras pabalik sa pinto ng kanyang bahay pagkatapos iabot ang supot. Sabi nito sa kanila, "Nagpunta kasi ako ng Mindanao nung nakaraan. Ang totoo ay kakauwi ko lang noong nakaraang 2 buwan. Yang langis ay mainam daw para labanan ang mga lamig-lamig na nakakapasok sa katawan natin. Kaya naisip kong baka makabuti sa iyo, Lucila." Nagpasalamat naman daw sina Lola kay Mang Ernie saka nagpaalam na ring aalis. Pahabol ng lalaki, pumunta raw sila sa bahay nito sa pista. Magkakaroon daw ng malaking salo-salo na kayang busugin ng buong baryo. Sinabi naman ng nanay ni Lola na susubukan nilang dumalo, tapos tumuloy na sa paglalakad pauwi. Medyo mabagal lang ang kanilang paglalakad dahil nga buntis si Lola Lucila. Ang nanay ni Lola ang umaalalay sa kanya samantalang si Lolo naman ang humawak sa supot na bigay ng negosyante. Mabuti na lang daw at umayos naman ang pakiramdam ni Lola makalipas ang ilang minuto. Yun nga lang po. Nagulat silang tatlo nang biglang may humablot ng supot. Hindi agad napansin ni Lolo Badong kasi nagmula ito sa kanilang likod. Nang lingunin nila, nakita nilang bitbit na ito ni Aling Dinay. Dinukot ng matanda ang bote ng langis mula sa supot at walang ano-anong itinapon sa gilid ng daan. Agad nabasag ang bote nang tumama sa isang bato tsaka nabuhos ang laman sa lupa. Galit na galit ang nanay ni Lola habang lumalapit kay Manang Dinay. Noon din po ay binulyawan ng nanay ni Lola ang matanda. Bakit daw ba bigla na lang nitong inablot ang supot at itinapon ang langis? Ang matandang pipi naman ay pilit sumisenyas ng kung ano na hindi maintindihan ni na Lola. Tinuro nito ang langis na tumilapon sa lupa. Tumuro sa tiyan ko, tsaka umiling-iling. Lalong nainis ang nanay ni Lola, kaya pasigaw niyang pinaalis ang matandang pipi. Sinabihan pa niya itong tigilan na ang pangangaswang kay Lola dahil hindi ito magtatagumpay. Si Manang Dinay naman ay pinagdaop lang ang mga palad, yumukod ng saglit sa harap ni Lola, tsaka tumalikod. Agad na rin itong tumakbo paalis kahit halata pang nanginginig ang kalamnan. Sir Jupiter, sa totoo lang daw ay bahagyang naawa si Lola doon sa kakaibang matanda. Pakiramdam niya kasi ay hindi naman talaga ito masama. Kutob niya may gusto itong sabihin, pero hindi niya maiparating ng maayos dahil sa kapansanan. Agad nagpahinga si Lola pagka-uwi nila ng bahay. Naging maayos naman daw ang pakiramdam niya makalipas ang ilang oras. Sadyang inasahan na nga lang talaga ni na Lolo ang muling pangangaswang sa kanya pagsapit ng gabi. Nagising daw po ulit si Lola pasado 11:00 ng gabing yun. Gaya ng nagdaang gabi, may naulinigan na naman siyang naglalakad sa damuhan. Napahawak na naman siya sa kanyang tiyan at ramdam ang pagkabog ng dibdib. Hindi na siya bumangon para buksan at silipin ang bintana. Sa halip, agad na niyang ginising si Lolo. Maski si Lolo rin mismo ay narinig na ang mga yabag sa pagkakataong iyon. Bumangon po si Lolo. Kinuha ang itak sa kanilang ulunan at sumilip sa bintana. Doon din po ay biglang inilusot ni Lolo ang patalim sa bintana at nagsalita ng malakas. Sabi nito, "Punyeta kang demonyo ka, tigil-tigilan mo ang asawa kung ayaw mong gilitan kita." Napasiksik si Lola sa kabilang sulok ng papag dahil sa kaba.
narinig din niya ulit na may tumakbo na naman sa may damuhan. Sinarado ni Lolo ang bintana, kasabay naman noon ay may kumatok sa pinto ng kanilang kwarto. Ang tatay ni Lola na tinatanong kung ano raw ba ang nangyari at napapalakas ang boses ni Lolo. Agad namang binuksan ni Lolo ang pinto ng silid at isinalaysay sa tatay ni Lola ang nangyari. Sabi nito nakita nga raw niya ang aswang sa may damuhan. Napakapula raw ng mga mata nito, bagamat di niya maaninag ng maayos ang mukha. Halatang balak daw nitong makalapit sa bahay pero hindi nito magawa dahil sa mga pangontra. Dali-dali raw na lumabas ang tatay at mga kapatid na lalaki ni Lola. May daladalang kani-kanyang patalim at gasera ang mga ito. Sinubukan nilang mahanap ang aswang sa damuhan. Baka sakaling mawakasan na ang panggugulo nito sa baryo. Grabe nga raw ang pagkabahala at kilabot ni na Lola at kanyang nanay noon. Kasi baka mapano pa ang mga lumabas. Subalit bumalik po silang bigo, Sir Jupiter. Hindi nila nahanap ang aswang. Ang nadatnan lang nila ay mga bakas sa damuhan. Medyo hawig daw ito sa paa ng tao. Pero mas malaki ng bahagya. Mahahaba rin daw ang mga daliri tapos bumakas din sa lupa ang matatalas na mga kuko. Sa kilabot ay agad nilang sinarang lahat ng mga bintana at pinto sa buong bahay. Tapos pinatulog na nina Lolo si Lola. Nanatili nga lang gising sina Lolo at ang tatay ni Lola para magpantay. Kinabukasan naman po ay kumalat ang balitang may nawalan daw ng isang batang kambing sa baryo. Nakatali lang naman daw yun sa ilalim ng isang puno pero putol na ang lubid ng tingnan ng may-ari noong umagang yun. Agad humingi ng tulong ang may-ari ng kambing para hanapin ito sa paligid. Pero nabigo sila. Wala ito sa lupa ng may-ari at wala rin sa mga katabing sakahan. Umabot na nga po sila sa kakahuyan ni Mang Ernie pati na sa may gubat. Pero wala daw po talaga. Pagtutuya pa ng lasing na namang si Mang Timo, "Nako, wala na. Wala nang kambing na yun. Siguradong dinagit na ng aswang yung pobre hayop. Tingnan nyo naman kasi. Bigla na lang nawala eh. Kaya sigurado talagang kinuha na yun ng aswang. At kung tama ang hinala ko, nandirito lang sa baryo ang halimaw na yun. Siguradong kasama lang natin yung demonyong yun." Napatingin ang mga tao sa matandang lasing. Sinabi kasi nito ang nasa isip ng lahat. Oo, alam na ng mga taga-baryo na naroroon lang ang aswang. Pero natatakot silang aminin ito sa kanilang mga sarili. Nakakakilabot naman kasing isiping kabaryo o kapitbahay mo lang ang isang ganong nilalang. Ang mga magulang nga raw po ni Lola ay ayaw sabihin kinuha nga ng aswang ang kambing. Mas gusto pa raw nilang isiping baka ninakaw lang ito. Sir Jupiter, gumulong pa po ang ilang araw at gabi. Walang mintis ang pagpaparamdam ng aswang kay Lola. Pero hindi naman ito nahuhuli. Dumarami rin ang mga nawawalang alagang hayop ng mga taga-baryo. Pagkatapos ng kambing, may nawala na ring mga manok, baboy at kahit baka. Masyado nang nababahala ang mga tao kasi baka alagang hayop naman nila ang sunod na punteryahin. O ang mas kinatatakutan pa nila, dumagit na talaga ito ng tao. Hanggang sa sumapit ang bispiras ng pista, natagpuan ng isang mangangaso sa gubat ang mga nawalang hayop. Naroroon po ang mga ito sa baba ng isang bangin at patay na silang lahat. Pawang wakwak ang mga sikmura
at napakarami ng tuyong dugo sa paligid. Simot na rin ang kanilang mga laman loob. Naaagnas na rin yung iba, lalo na yung kambing na siyang unang nawala. Hinanap ng mga tao si Mang Timo. Ito kasi ang nakapagsabi na nasa baryo nga lang ang aswang at namumuhay kasama nila. Opo, palagi itong lasing at hindi mapagkakatiwalaan ang mga sinasabi. Pero lumalabas kasing tumutugma ang hinala nito sa katotohanan. Naisip pa nga ng mga tagbaryo na baka alam ng matanda kung sino mismo ang aswang. Ang kaso hindi nila mahanap si Mang Timo. Wala ito sa kanyang bahay at wala rin sa madalas na tinatambayan. Hindi nga rin daw masabi ng mga anak nito kung nasaan ang kanilang tatay. Wala rin naman daw sinabing aalis ito. Nagtaka nga rin sila kasi napakabatugan naman daw ng kanilang tatay. Hindi ito basta umaalis o lumalakad ng malayo sa baryo. Tuluyan ng binalot ng hilakbot ang baryo. Hindi na nila malaman kung magdiriwang pa ba ng pista o wag na lang. Natatakot kasi silang baka biglang sumalakay ang aswang sa gitna ng kasiyahan. Bagay na napaka-imposibleng mangyari lalo kung may mga bibisita mula pa sa iba't ibang lugar. Baka raw kasi magkunwaring mabuting bisita ang halimaw. Kaya naman tuwang-tuwa ang lahat ng ipamalita na nga ni Mang Ernie na magsasagawa siya ng malaking salu-salo. Lahat ng mga taga-baryo ay pwedeng dumalo. Doon lang daw ito gaganapin sa bakuran ng kanyang malaking bahay. Huwag din daw mangamba sa kaligtasan ng bawat isa dahil mangungupahan siya ng mga bantay. Sisiguraduhin daw niyang magiging masaya ang lahat sa salo-salo. Hindi na raw bago ang balak ng negosyante, Sir Jupiter. Sabi kasi ni Lola, bata pa lang daw siya ay mahilig na talagang magdaos ng handaan si Mang Ernie. Mapa-birthday, Pasko, graduation ng mga anak o mga pista. Nagpapaluto talaga ito ng marami at iniimbita ang buong baryo. Kaya nga marami sa mga taga-baryo ang gustong-gusto si Mang Ernie. Hindi naman nalimutan ang problema sa aswang. Sadyang ginusto lang ng mga tao na huwag magpatalo sa takot. Ang nangyari nga raw po noon, tulong-tulong ang mga tao sa paglilibing sa mga patay na hayop. Hinanap din nila si Mang Timo pero hindi talaga ito natagpuan. Tapos naglagay na rin sila ng maraming pangontra sa paligid. Hindi nga raw po nagparamdam ang aswang kay Lola noong kinagabihan. Naisip ng kanyang pamilya na baka natakot na ang halimaw sa dami ng pangontra sa buong baryo. Madaling araw pa lang ng sumunod na araw nagkatay ng baboy at ilang mga manok ang tatay ni Lola. Kahit kasi may pakain si Mang Ernie, minabuti pa rin ng mga magulang ni Lola na maghanda ng sarili nilang salu-salo. Mas maganda na raw yun para ramdam ang diwa ng pista sa loob mismo ng kanilang tahanan. Tumulong nga raw po sina Lolo at Lola kasi medyo marami-rami rin ng lulutuin. Andyan na ang kaldereta, menudo, pansit, lumpia, crispy pata, adobo at marami pang iba. Siyempre kasama na rin ang mga dessert gaya ng maha blanca at fruit salad. Mga bandang 9:00 ng umaga ay isa-isa na raw nagsidatingan ang mga bisita. Mga kamag-anak at kaibigan mula sa mga iba't ibang lugar. Tuwang-tuwa nga raw si Lola kasi nakatagpo niya ulit ang iba niyang mga kababatang matagal na niyang di nakikita. Ang isa pang araw po doon ay naging ninang pa ng nanay ko.
Pasado 11:00 naman ay unti-unti nang nagsipuntahan ang mga taga-baryo sa bahay ni Mang Ernie. Lalo na yung mga hindi na nakapagluto ng ihahanda. Kasama po sa kanila yung ibang namatayan ng mga alagang hayop. Ang iba kasi sa mga hayop na yun ay kakatayin dapat para nga sa pista. Ilang minuto pa po may dumating na isa sa mga trabahador ni Mang Ernie sa bahay ni na Lola. Inanyayahan ito ang buong mag-anak na dumalunga sa salo-salo ng negosyante. Nagtaka ang mga magulang ni Lola kasi nga may sarili naman silang handaan kaya bakit pa sila pinapapunta ni Mang Ernie? Sabi pa nga po nung dumating na trabahador baka raw magtampo ang negosyante kung hindi sila makakarating. Nagkabulungan sina Lola. Hanggang sa nagkasundo silang pupunta si Lola at Lolo sa bahay ni Mang Ernie. Sandali lang naman daw sila roon. Pupunta lang talaga sila bilang respeto. Di kasi pwedeng basta umalis ang mga magulang ni Lola kasi sila yung nag-aasikaso sa mga bisita. Medyo napakamot nga lang sa ulo si Lolo kasi busog na raw ito. Ang hirap daw kasing magpigil ng kain lalo't napakasarap magluto ng nanay ni Lola. Gumayak nga po sina Lolo at Lola, tsaka sumama na sa trabahador ni Mang Ernie. Medyo maingay ang paligid dahil nga marami talagang mga tao. Ang iba ay kasabayan nilang papunta sa bahay ng negosyante. Pero wala namang kasamang tauhan ni Mang Ernie ang mga ito. Napakamot sa sentido si Lola. Napansin kasi niyang mukhang sila lang ang pasadya talagang inanyayahan para dumalo. Nakakapagtaka kasi hindi naman ganoon kalapit ang kanyang mga magulang at si Mang Ernie. Walang dahilan ng negosyante para bigyan sila ng espesyal na pagtrato. Ilang minuto pa sa paglalakad na tanaw ni Lola si Manang Dinay. May dala itong bayong na may lamang mga supot ng ulam. Nakangiti itong lumapit sa kanila at inalok sila ng ulam. Nginitian naman ito pabalik ni Lola tsaka sinabing hindi sila bibili. Subalit sumenyas ang matandang pipi. Pinapahiwatig nito na bigay lang daw niya ang mga ulam na yon. Sabi ni Lolo Badong kay Lola na huwag nang pansinin ang matanda. Pero sa di malamang dahilan, napakagaan daw ng pakiramdam ni Lola kay Manang Dinay noon. Napatingin pa nga raw siya sa loob ng bayong at natakam sa nakasupot na salad na langka. Tinuro naman niya ito tsaka magiliw namang iniabot sa kanya ng matanda. Pipigilan pa sana ito ni Lolo pero sinabihan siya ni Lola na gusto raw yun nang dinadala niya. Masamang tanggihan ng buntis kaya naman hinayaan na lang siya ni Lolo. Pagkatapos noon tumalikod na si Manang Dinay. Lumapit ito sa isa pang ginang. Kinalabit din niya ito tsaka inabutan ng isa sa mga supot ng ulam. Subalit nagulat si Lola nang itulak at singhalan ng kaharapang matandang pipi. Napaupo pa nga ito sa lupa at nabitawan ng bitbit. Tumilapon sa lupa ang mga supot ng ulam. Ang iba pa nga ay nabuksan at tuluyang nabuhos. Sabi noong ginang na kinalabit ni Manang Dinay, "Alam mo ikaw, tigil-tigilan mo na kami. Wala ka nang maloloko rito, Dinay. Alam na ng lahat ng tao na aswang ka. Oo, aswang ka. Wala akong pakialam kahit wala pang direktang patunay. Talagang ipagdidiinan ko yan kasi totoo naman. Isa kang aswang. At yung pinamimigay mong adobo, ano? Mangyayanggaw ka? Hindi uubra yan kasi hindi kami kakain ng luto mo, baliw." Medyo nalungkot si Lola nang pinapanood si Manang Dinay. Namumula na kasi ang mga mata ng matanda habang pinupulot ang mga maayos pang supot ng ulam. Halatang pilit pinipigilan ang sarili na maiyak. Nang mailagay na sa bayong ang mga supot ng ulam, tumalikod na rin ito at nakayukong umalis.
naiwan sa lupa ang ilang mga nasayang na adobo. Sumama ang pakiramdam ni Lola Lucila sa nasaksihan. Kutob kasi niya hindi naman tamang tratuhin ng ganun ang isang tao. Wala pa namang patunay na yun ang aswang eh. Paano kung hindi pala talaga siya, di ba? Napahawak sa tiyan si Lola at napasapo sa ulo. Nag-alala pang konti si Lolo kasi bahagya raw namumutla ang asawa. Pero dahil nga malapit na sila, minabuti na lang nilang tumuloy na sa bahay ni Mang Ernie. Napadaan sila sa bahay ni Mang Timo. Tahimik doon at walang amoy ng mga pagkaing niluluto. Kinuha ni Lola siguro hindi pa rin nahahanap ang lasinggero nilang kapitbahay. Ilang minuto pa, nakarating na rin sila sa harap ng bahay ng negosyante. Ngunit, saglit nga lang na napahinto si Lola Lucila bago pa man sila pumasok sa gate. Natanaw kasi niya sa may di kalayuan si Manang Dinay na nakatitig sa kanya. Sa pagkakataong yun ay hindi na maramdaman ni Lola ang masamang kutob sa matandang pipi. Nananaig na kasi sa kalooban niya ang awa para rito. Bagamat may nararamdaman pa ring hindi maganda sa paligid, pansin niyang iba na ang nagdudulot nito. Kung ano o sino eksakto, hindi pa niya alam. Ilang sandali pa binawi na ng matanda ang titig kay Lola. Tumingin ito sa bahay ng negosyante na para bang sinusuri ang mga bakod. Pagkatapos tumalikod na rin daw ito at lumakad sa kung saan. Pagkapasok nila sa gate, natanaw ni Lola si Mang Ernie sa balkonahe ng second floor. Nakita rin sila nito at agad naman silang nginitian at kinawayan. Marami na ring tao, puno ang malaking bakuran. Gayunpaman nakahanap pa rin naman sila ng mauupuan. Medyo nagtaka nga lang si Lolo Badong. Kasi bakit harapang bakuran lang ang may mga nakalatag na mesa? Wala sa bandang gilid at mukhang wala rin sa likod. Hinuha naman ni Lola. Siguro ayaw lang may makakita o makadistorbo sa pagluluto nila sa likod bahay. Makalipas ang ilang minuto may naghatid na nga ng pagkain sa mesa ni na Lolo't Lola. Pansit, lumpia, chapsuy at adobo. Busog pa raw talaga si Lolo kaya kumuha na lang muna siya ng isa sa mga lumpia. Si Lola naman ay napako ang tingin sa adobo. Sir Jupiter, pangkaraniwang adobong baboy lang naman daw ang nakahain. Pero hindi malaman ni Lola kung bakit naduduwal siya kakatitig doon. May naaamoy raw siyang masangsang. Di niya masabi kung sa adobo pa talaga galing o sa ibang bagay. Naisip din niyang baka nag-iiba lang talaga ang pang-amoy niya. Kaya naman inilabas na lang daw ni Lola ang salad na langka. Tsaka kumain direkta sa supot. Yun nga lang ay hindi talaga mawala ang pagkaduwal na nararamdaman niya. May naaamoy talaga siyang masangsang sa kung saan. Nang masusuka na nga dali-dali na niyang sinabihan si Lolo. Taranta namang tumayo si Lolo para maghanap kung saan pwedeng sumuka si Lola. Magtatanong sana siya sa mga tauhan ni Mang Ernie pero busy ang mga ito. Napakarami kasi talagang mga bisitang dumating kaya nagpalinga-linga pa si Lolo. Hanggang sa napansin niyang malapit lang pala sila sa gilid ng bahay kung saan pwedeng lumusot papuntang likod. Maingat na inakay ni Lolo Badong si Lola Lucila papunta roon. Lumusot nga sila sa gilid ng bahay. Lalong nagtaka si Lola kasi mas malakas ang masangsang na amoy doon banda. Si Lolo naman ay hindi ito naaamoy noong una.
Pero habang papalapit sila sa likod bahay, napansin na nga niya ito. Hanggang sa di na nga po nakatiis si Lola. Sumuka na siya sa may bakod. Inaalalayan naman siya ni Lolo. Hinahaplos ang kanyang likod at pinapakapit sa braso para hindi matumba. Nang matapos sumuka, masama pa rin daw talaga ang pakiramdam ni Lola Lucila. Nahihilo ng bahagya, tapos parang bumibigat ang tiyan. Niyaya na siya ni Lolo na umuwi na. Pero may kung anong nag-udyok kay Lola na tuntunin ng pinagmumulan ng masangsang na amoy. Pakiramdam kasi niya di siya matatahimik kung di niya yun matutuklasan. Masamang tanggihan ng buntis, yun ang sinasabi ni Lola kay Lolo. Kaya naman kamot batok na pumayag na lang din si Lolo. Basta basaglit lang sila sa likod bahay. Agad naglakad ng mabagal si Lola papunta nga po sa likod bahay, Sir Jupiter. Nakasunod at nakaalalay lang sa kanya si Lolo. Pagkasilip nila doon, walang tao. Kaya't tumuloy pa sila sa paglalakad. Sinusundan lang nila ang kakaibang amoy kahit napakalakas na nito doon banda. Hanggang sa natukoy ni Lola na nanggagaling ang amoy sa may lutuan ni Namang Ernie. Naroon ito sa may likod bahay at merong abuhan. Ilang hakbang palang tanaw na nilang may malalaking kaldero roon, Sir Jupiter. Ang nakakapagtaka, napakaraming bahid ng dugo sa paligid. Meron sa lupa, sa bakod at sa mismong abuhan. Napapatakip na nga lang si Lola sa bunganga para magpigil ng pagkaduwal. Si Lola naman ay natukoy na sa isa sa mga kaldero nang gagaling ang masangsang na amoy. Lumapit ang mag-asawa sa kalderong yun. Binuksan ito ni Lolo at halos malaglag ang kaluluwa nila nang makita ang ulo ni Mang Timo nakahalo sa adobo. Napamura si Lolo. Si Lola naman ay nasuka sa mismong gilid ng lutuan. Tarantang niyaya ni Lolo Badong si Lola na umalis na nga sa bahay na yun. Nakakakilabot na kasi talaga at baka sila pa ang pagdiskitahan. O baka nga sila mismo ang puntirya ng negosyante kaya pinasundo pa talaga sila. Mabilis na bumalik sa may gilid ng bahay ang dalawa, Sir Jupiter. Si Lola ay nakakapit sa braso ni Lolo. Ang kaso, hindi pa man sila nakakalusot pabalik sa harapang bakuran, umarang na sa kanilang daan mismo si Mang Ernie. Napakatalas ng tingin nito kay Lola, partikular sa kanyang tiyan. Naglalaway at nakalawid din ng dila. At sabi pa nito, "Aking kalusila, aking na yung anak mo." Hindi malaman na mag-asawa ang gagawin. Natatakot na baka bigla silang sugurin kapag gumawa sila ng hindi nito magugustuhan. Hanggang sa namalaya na lang nilang bumubuelo na ang negosyante. Tumalikod ang dalawa at kumaripas pabalik sa likod bahay. Nagsusumigaw na rin si Lola. Wala nang pakialam kung magalit mang lalo sa kanila ang humahabol. Takbo lang sila ng takbo. Ang balak ni Lolo doon lumusot sa kabilang gilid ng bahay. Subalit nagulat na lang si Lola nang biglang madapa si Lolo. Pagkalingon nakita niyang nakalmot pala ito ni Mang Ernie sa likod. Ang malala pa, napakalapit na ng negosyante sa kanya. Napaupo na rin si Lola sa lupa, humahalakhak sa kanyang harapang halimaw na si Mang Ernie. Tumatalsik pa nga raw ang laway nito sa mukha ni Lola.
Napansin nga lang ni Lola na hindi pa rin siya sinusugod ng halimaw. Doon niya naalalang may suot nga pala siyang mga proteksyon. Mabilis niyang nilantad ang krus ng rosaryo na nakakubli sa kanyang damit, kaya't napaatras ng ilang hakbang si Mang Ernie at umangil. Nanginginig man sa takot na ibulalas ni Lola na, "Hindi mo ako masasaktan! Hindi ka uubra sa kapangyarihan ng Panginoon! Demonyo ka!" Tila napiko ng aswang, Sir Jupiter. Bubuelo na sana ito ulit ngunit natumba ng batuhin ni Lolo. Doon na inakay ni Lolo patayo si Lola para makatakbo na sila ulit. Alam na alam nilang mangangahulugan ng kamatayan kapag nahuli sila nito. Dinig nilang bumangon ito ulit at nagsimulang humakbang, ngunit napalingon sila nang marinig naman nila itong dumaing at muling natumba. Noon po ay nakita nila si Manang Dinay. Sinasabuyan nito ng asin si Mang Ernie. Ang negosyante naman ay nagsusumigaw ng napakalakas habang nagkikikisay sa lupa. Ilang sandali pa, nagsidatingan na rin ang mga tao mula sa harapang bakod ng bahay. Narinig daw kasi nilang may nagsisigawan sa likod at may umatungal pang kung anong hayop. Nang makita ang mga tao, pinilit ni Mang Ernie na tumayo, tsaka lumundag sa ibabaw ng bakod. Walang ano-ano'y lumundag na naman ito palabas ng bakuran at tuluyang nakatakas. Nakita ng mga tao ang putol na ulo ni Mang Timo, Sir Jupiter. Doon nila nakumpirmang si Mang Ernie pala talaga ang aswang. Sising-sisi ang mga taga-baryo kung bakit hindi pa nila pinaniwalaan ang lasenggero at kung bakit ang inosente pang si Manang Dinay ang kanilang pinagbintangan. Kaya naman tulong-tulong nilang hinanap si Mang Ernie. Sinilaban din nila ang buong bahay nito hanggang sa maabo. Sa kasamaang palad, hindi pa rin po nila ito nahanap, Sir Jupiter. Yun din ang mismong dahilan kung bakit sinabi na ng mga magulang ni Lola na kailangan na nga niyang bumalik sa Bacolod. Hindi na siya ligtas doon. Kung noong una ay inaaswang lang siya ni Mang Ernie, ngayon ay may galit na ito sa kanya. Siya ang dahilan kung bakit nabisto ang lihim ng negosyante. Lihim na mukhang nagsimula raw nang umuwi ito mula sa Mindanao. Ang balak ni na Lola ay bukas na umuwi. Yun kasi ang pinakamaagang biyahe sa barko na meron. Kaya naman gumulong ang mga oras noong araw ng pista na balisang-balisa si Lola at ang kanyang buong pamilya. Hindi mapakali ang kanyang tatay at mga kapatid. Todo bantay sila sa palibot ng bahay. Maski si Mang Dinay nga ay tumutulong na rin sa pagbabantay kay Lola. Tapos hinihilot din niya ang tiyan ni Lola para raw hindi mapaano ang bata. Kinagabihan nga po noon muli na namang nangilabot si Lola ng mga bandang 11:00. Napahawak sa kanyang tiyan at nakaramdam ng pagkahilo. Nang mapansin ito, agad siyang inasikaso ng kanyang nanay at ni Manang Dinay. Si Lolo naman ay mabilis na lumabas para sabihan ang mga nagbabantay sa may bakuran. Narinig pa raw ni Lola na parang nagkakagulo ang mga kalalakihan sa labas. May mga nagsisigawan pang huwag daw patakasin si Mang Ernie. Makalipas ang mahigit 1 oras, sinihingal na pumasok ng bahay si Lolo. Sabi nito kina Lola na mataan palang papalapit sa bahay ni Mang Ernie. Naroroon na naman ito sa may damuhan at nakatitig sa bahay nila Lola. Agad itong hinabol ng tatay at mga kapatid ni Lola. Marami ring mga taga-baryo na tumulong
Subalit bigla na lang daw itong nawala nang malapitan nila. Sa halip ay isang itim na baboy ramo na lang ang naabutan nila sa damuhan. Sinubukan din nila itong hulihin kasi baka iyon pala talaga ang aswang. Yun nga lang ay mabilis itong nakatakbo sa dilim at sumuot sa mga halamanan at damo. Matapos daw po noon ay wala nang nangaswang kay Lola Lucila buong gabi. Kinaumagahan agad silang naghanda ni Lolo para bumiyahe na pauwi ng Bacolod. Medyo natuwa pa nga si Lola kasi nakapagdesisyon ang kanyang mga magulang na kupkupin na si Manang Dinay. Ayaw pa nga sana nito kasi nahihiya. Pero si Lola na mismo ang nakiusap. Kahit sa ganoong paraan man lang daw, masuklian ni Lola ang pagtulong nito sa kanya. Sir Jupiter, ligtas namang naisilang ni Lola si Mama makalipas ang ilang buwan. Nagkaroon pa sila ng 4 na mga anak ni Lolo na siyang mga tiyahin at tiyuhin ko. Makalipas nga po ang mga dekada, naabutan pa namin siya ng kanyang mga apo. Sa ngayon po, wala na si Lola Lucila at Lolo Badong. Nauna si Lolo noong 2009, habang si Lola naman ay nito lang 2017. Kaya nagawa pang paulit-ulit na ibahagi ni Lola Lucila sa amin ang kwentong ito ng kanilang karanasan. Hanggang dito na lang po, Sir Jupiter. Sana nagustuhan ninyo itong tunay na kwento nina Lola Lucila. More power po sa inyong mga channel.